Then February, that will be Valentine's Day. So magpapagod ka sa buwan na yan. And then next, no, the next month, Jan, uh, is ang board exam na. So kung titingnan mo, napakaraming event sa buhay mo na hindi mo naman po kayang hindi i-celebrate, di ba? So, yun. Um, beware po, be mindful of the time na kailangan mong mag-prepare kasi napakaraming distraction along the way. Okay? So let's get it on. Oy, bakit may question ang lumabas? Okay. Question number one. Which comprises the researchers wants to discover uh, the best way and the best way to do it? Again, which comprises what the researcher wants to discover and the best way to do it? A. Paradigm. B. Hypothesis. C, methods. Letter D, research design. Hello, Sir Melvin. I-upload mo ba to? Yes, sa YouTube, i-upload ko to. Pero sa Facebook, um, mawawala to kasi nga po, hindi naman po siya talaga ano, uh, maglalast kasi 30 days lamang po ang kanyang palugit. So, uh, mariin pong pumunta ka sa YouTube kapag gusto nyo po itong i-review. Okay? Sige, so let's try to answer this um, question. Unang katanungan pa lang, sana hindi kayo maligwak. Hi, Ma'am Faye, namiss ko po kayo. Sir Melvin, yes, namiss ko rin po kayo lahat. No? That's why nandito na naman po ako live. Yes, this is my second live po, Ma'am Rachel. Maraming salamat po sa mga star sender. Shout out, shout out. Okay, sige. Which comprises the researchers who wants to discover and the best way to do it, a paradigm, B hypothesis. Itong hypothesis lumabala, lumula, lumalabas to sa board exam pero ang tinatanong sa kanya, it is the educated guess in the process of scientific method. So, educated guess, that is hypothesis. Kapag sinasabi naman nating methods, ang clue word natin dyan, step by step. Okay? Systematic. Okay? That's methods. Pag sinasabi naman natin na research design, that is the researchers wants to discover, okay? And then also, the best way to do it. Ah, that's the research design. wag niyo pong, the best way to do it, no? Pwede siyang methods, pero meron pa kasing wants, okay? So, ibig sabihin, yung design, nanduroon na po. So, that's letter D. O, sino mga nakatama dyan? Number one pa lang yan. Next item. Pag-usapan natin ang tinatawag nating stimulus uh, independent and dependent effect, okay? So, ano ba tong mga ito? Ito po ang tinatawag nating variables in research. Again, ang tawag, variables in research. Pag sinasabi nating variables, meron tayong dalawang variables. Para hindi mo siya makalimutan, sabihin mo na lang side. Anong sasabihin mo? Side. Pag sinasabi natin na S, that's stimulus. Again, what's S? Stimulus. I- independent, pag sinasabi kasi nating stimulus, siya yung dahilan. Okay? Pag sinasabi nating independent, siya yung independent variable. So ibig sabihin pala, yung independent variable, siya yung dahilan. Okay? Another. Pag sinasabi nating dependent variable, siya naman yung epekto. Okay? Sample tayo. Tapos sabihin niyo sa akin kung sino yung uh, stimulus at sino naman yung uh, effect. Okay? Effects of absentee parenting to child's academic performance. Ulitin ko. Effects of absentee parenting to child's academic performance. Which is the independent variable? Which is the independent variable? Again, ano yung independent variable? Stimulus. Another word for stimulus is cause. Okay? Dahilan. Sige nga. Type your answers. I will read tingnan natin kung gaano nyo na po ba naiintindihan itong research basics na ito. Okay? For a while lamang, I am seeing your comments on the... Okay, ayan. Ang dami nating na mga star sender. Shout out po kayo later po. Okay? Sige, so very good. Meron na tayong mga nagtatype na mga uh, clue na ating sinabi. So, ayan which is the independent variable. The independent variable there is absentee parenting. Very good. Very good. Pero meron nagkakamali. Listen to me. Bakit ba, sir, na si absentee parenting, yun yung nagiging independent variable? Kasi nga po, siya yung dahilan. Okay? Siya yung dahilan kung bakit magbabago yung academic performance ng bata. So, dahil yung academic performance dependent siya sa absentee parenting okay? or sa parenting na nabanggit, that is the dependent variable. So ulitin ko po, which is the independent variable? It's the absentee parenting. Kapag naman po tinanong ka, which is the dependent variable? It's the academic performance. Okay? Kasi po, si academic performance, nakadepende siya kay parenting. Malinaw po ba? Simple as that. Okay? So, ang effect dyan is ang academic performance. At yung um, cause ay ang absentee parenting. So, tandaan nyo po na kapag siya yung dahilan, siya yung independent variable. Okay? Again, kapag siya yung dahilan, siya yung independent variable. Anong clue natin? Side. Everybody, Side. S for stimulus, anong ibang word ng stimulus? Cause. Ano sa Tagalog ang cause? Dahilan. Ano naman yung I? Independent variable. Ano naman yung D? Dependent variable. Ano naman yung E? Effect. Okay. So pag sinasabi nating epekto, that is dependent. Pag sinasabi nating academic performance, epekto yan. Very good. That's dependent variable. I hope malinaw yan. Next item pag-usapan natin ang scales of measurement. Again, anong pag-uusapan? Scales of measurement. Now, sir, paano ba namin maalala yung scales of measurement na Sabihin mo yan sa no enter. Okay? Sabihin mo po ang no enter. Anong sasabihin? No enter. And for nominal, O oh for ordinal, n int, for interval r for ratio okay so again kapag nahihirap nahihirapan kang memorize ang ating scales of measurement sabihin mo lamang po no enter ibig sabihin wala kang id okay joke lang oh, kasi nga po iba yung spelling doon okay so now pag-usapan natin si n ano ba si n nominal ibig sabihin po names walang order okay pag sinasabi naman natin na ordinal, from the word itself, ordinal, order. So, ibig sabihin, merong mataas, merong mababa. There is an order. Okay? There should be a meaningful order. Okay? Pag sinasabi naman po natin na interval, siya po ang tinatawag nating uh, walang um, absolute na zero. Okay? walang absolute na zero. Tingnan nyo po yung diagram dyan, yung, yung chart dyan, naka-X yung true zero starting point kasi nga po, kahit zero sa interval po, meron siyang, ano, meron pa rin siya. So, ibig sabihin, walang absolute zero nangyayari. Example dyan is temperature in Celsius and temperature in Fahrenheit. Okay? Again, uulitin ni Sir Melvin para hindi kayo malito. Pag sinasabi natin na names, nominal. Pag sinasabi natin na order, ordinal. May rank, may meaningful order. Pag sinasabi natin na no true zero, that is interval. So, ibig sabihin, kapag zero siya, meron pa rin siyang uh, something na kahulugan, di ba? Dahil po ang zero sa interval ay hindi naman talaga siya zero. Meron siyang kahulugan. Parang ganun yung kanyang mensahe. Example to that is, Celsius and Fahrenheit na temperature. Sir, bakit ba kailangan i-spell out na siya ay Celsius at siya ay Fahrenheit? Kasi nga po kay Ratio, diyan mo makikita yung uh, kaibahan nila. May true zero po si Ratio. An example to Ratio is temperature in Kelvin, okay? Temperature in Kelvin. I-drill nga ni Sir Melvin kung nakuha niyo po ba yung paliwanag ko. Pag sinasabi natin na temperature in kelvin ratio, pag sinasabi naman natin na names, walang order, nominal. Pag sinasabi ko namang age, that's ordinal, 'di ba? Merong mataas ang age, merong mababa ang age. Pag sinasabi naman natin educational attainment, ordinal pa rin 'yan kasi merong bachelor's, merong senior high, merong masters, merong doctors. Pag sinasabi naman natin na temperature in kelvin ratio. Pag sinasabi naman natin na temperature in Fahrenheit, that's interval. No true zero, that's interval. With true or absolute zero, that's ratio. Again, anong clue natin sa measures of, uh, I mean scales of measurement? No inter. N for nominal, O for ordinal, N for interval, and R for ratio. Okay, next. Let's talk about sampling. Ito yung mga hindi masadong naiintindihan ng ating mga um, undergraduate students. Ano? So madali lang 'to. Pag sinasabi natin na sampling may two categories yan. Sampling probability sampling at non-probability sampling. Pag sinasabi natin na, na probability sampling, lahat, no, mayroong tsansa na mapili na magiging respondents or magiging bahagi sa sample size. Okay? So, example dyan ay ang random sampling na tinatawag. Okay? Pag sinasabi naman natin na non-probability sampling, ito yung marami sa board exam. Okay? Number one is ang tinatawag nating snowball sampling. Ano ba yung snowball sampling, sir? Sige, nakakita na ba kayo ng snow? Ang snow po kapag nag-roll siya, okay, magiging malaki siya, di ba? Ah, uh, were you able to see penguins um, of Madagascar? Oo, di ba? Yung egg, nagroll roll siya, nakakuha siya ng snow hanggang lumaki yung snow. Bakit? Word of mouth, networking, di ba? Clue natin dyan, ang snow nagroll hanggang lumaki. That's snowball sampling. Ang iba naman pong non-probability sampling ay ang tinatawag nating What? Uh, purposive sampling. Ang purposive naman po, pinili mo lang kung sino yung uh, tatamaan ng uh, study or research mo. Hindi lahat, may chance dahil po, bias ka doon sa mga pwede mong gamitin for your research. Okay? So, example to that is, pag sinasabi nating uh, teacher's uh, performance, of course, alangan nga naman kung piliin mo yung mga tambay. So, hindi po pwede. Teachers ang piliin mo. That's purposive sampling. Okay? So, yun po yung suki na lagi naman po silang um, na-i-include sa atin pong mga paliwanag. Okay? Pero bihira silang itanong. Pero kapag itatanong sila, abay, uh, at least na-iintindihan mo na po. So, i-drill natin. Magbibigay ako ng paliwanag ng sample. Sampling, tapos sabihin mo sa akin kung uh, probability siya or non-probability. Pag sinasabi kong random, probability. Pag sinasabi kong snowball, non-probability. Pag sinasabi ko namang purposive, non-probability. Okay, so that's it. Next. What is your um, research good for? So, pag-usapan natin kung ang research mong ginawa, saan ba siya uh, nabibilang? okay dalawa 'yan, basic research and applied research. Pag sinasabi natin na basic research, na discuss ko na to, um uh, matagal medyo matagal na sa nakaraang batch, uh, it simply what? It simply wants to produce knowledge, yes? And then existing knowledge are being widened or expanded. And then Um, it is driven by curiosity, and of course, it does not have immediate commercial objectives. Bakit? Ano ba ang kaibahan nila sa applied? Ang applied po automatic. Meron siyang commercial objectives agad. And another clue for applied research is it intends to solve problems. Okay, Tandaan nyo po. Ang applied research po it intends to solve problems. Pero kapag basic research, yun lamang po ang kanyang sadya ay mag-produce ng knowledge uh, dahil gusto niyang gawin to. That's curiosity driven. Okay? And it focuses more on the what and the how. Okay? At bakit nangyari ang isang pinomina. Kaya ginawa ng research. Okay? So I hope malinaw po ang kanilang pagkakaiba using the composition mandala no? na nakikita nyo sa aking screen. Okay? So now, let's go to the next question. Hindi pa po tayo nakakapagsimula sa pangatlong katanungan, pero i-drill ko po yun lahat later on. Okay? At pwede nyo po itong ma-review right after the live. What type of economy is controlled and owned by government? What type of economy is controlled and owned by government? A. Come on. B. Traditional. C. Mixed. D. Market economic system. Sige nga. Hindi ako nakakapag-scroll ng comments, no? Maraming salamat po sa ating mga star senders. Thank you so much po sa inyong support. Ha? Okay, so what's your answer here? The clue word there is controlled and owned by government. So, pag sinasabi natin owned and controlled, hindi siya mix. Diba? At ang market economic system, abay, nasado naman pong general yan. Ang hinahanap dyan, specific na economic type. Diba? Economic type. So, A, command. B, traditional. C, mixed. So, among the three, pumili ka ng isa. And it's obviously what? Government executive, parang main, mainter, uh, ma-integrate mo siya sa salitang execute and then promulgate. So that's that's uh, like saying or or giving commands, di ba? So that is letter A. Pero ipaliwanag natin. Here are the types of economic systems. Pag sinasabi natin traditional, ayan, uh, that focuses on Uh, the food we produce, the shelter, and the tools. Okay. What about for how how people uh, get the products? Uh, people make their own share or trade. Okay. So gumagawa sila ng kanilang sarili tapos um, ibinabahagi nila o di naman kaya ipagpapalit nila okay, sa ibang produkto. Pag sinasabi naman natin command, ito yung whatever the government decides, However, the government decides and uh, how people get the products. Of course, gobierno parin po ang may um, say kung ano yung dapat. Okay, may it be reward system, no, or waiting in line or be in a class. Okay, o middle class, social class, at o, yung mga class A, class B, class C, class D. Okay, na mga um, citizens. market. O, pag sinasabi nating market, whatever people are willing to buy and sell, no? Ibig sabihin, uh, ang business owners dito determine the most efficient and legal methods of production. So nakita niyo naman po, 'yung mga negosyante, mga businessmen, okay? So, bakit sir? Bakit anong pagkakaiba niya sa traditional? 'Yung traditional kasi, ito 'yung pinagmulan, okay? Ang market naman po, ito 'yung nasa kasalukuyan, okay? Nating nakikita. So, that's um The difference between the three, obvious naman po. Pag sinasabi nating primitive, that's traditional. Pag sinasabi nating progressive, that's the market. And pag sinasabi nating yung mga gobyerno ang may control, that's common. Now, pag-usapan natin po mga sistema ang ating dapat tandaan sa economics. okay? Pag sinasabi nating capitalism, you have to remember that the government does not um, Interfere, so ibig sabihin merong free enterprise. Again, clue word for capitalism, free enterprise. So what is the complete opposite of capitalism? That's the communism. Kung si capitalism po, free enterprise, si communism naman po, no private property. Okay, again, si communism uh, allows no private property. Pag sinasabi naman natin na free market, o oh, lahat kayo, di ba? Pag sinasabi naman natin na monopoly, that is uh, controlling um, no isa lamang ang nag-control sa production. Okay? Uh, pag sinasabi naman natin na oligopoly, from the word itself, oligo, that means marami ang nag-control sa products. Okay? Ulitin natin. Pag sinasabi natin free enterprise, capitalism. Pag sinasabi naman natin no private property, communism. Pag sinasabi naman natin isa lang ang nag-control sa product, monopoly. Pag sinasabi natin dalawa o tatlo o higit pa, oligopoly. Okay? Now, pag-usapan natin itong macroeconomics. Pag sinasabi natin macro, maliit, malaki, malaki, macro, di ba? Pag sinasabi natin micro, maliit, malaki, mo, isipin mo na lang yung microorganisms. Masyadong malaking mga, org ah, mala, masyadong malaki, masyadong maliliit na mga organismo. Micro, pag uh, bigyan natin sila ng pagkakaiba. Ito. Pag sinasabi natin microeconomics teachers, it focuses on the individual markets. Okay? So from the word itself, my I. Okay? My I. Individual markets. Pag sinasabi naman natin na effect on price of a good that stills under microorganism. Uh, my, micro economics. di ba? Na, na, classical conditioning ako dahil. Individual labor market siya naman po yung under pa rin kay microeconomics. Kasi po, individual, from the word itself, individual, maliit. Okay? And, uh, supplies of goods, that is still under microeconomics. No? So, supply, yung mga gumagawa ng goods, yung micro pa rin yan. Ang macro po, it's the whole economy. Okay? Whole economy. Pag sinasabi natin whole economy, that talks about the inflation, that talks about the deflation and the hyperinflation. Pag sinasabi nating inflation, pagtaas ng presyo. Pag sinasabi nating deflation, pagbaba ng presyo. Pag sinasabi nating hyperinflation, that's rapid growth of price or rapid um pag dito, mabilis na pagtaas ng mga presyo. Ah. So, madali bang intindihin pag may i microeconomics, pag macro, whole economy, it talks about inflation, number of employed and unemployed, aggregate demand and productive capacity of economy. So, ibig sabihin ang macro po para siyang supervisor, okay? Ang micro naman po sa yung mga workers talaga. Ah, next item appreciation and depreciation. Again po, ang uh, anong ginagawa ni Sir Melvin dito? Pinag binigyan ko po kayo ng ng mga terms na maaaring lumabas sa board exam ninyo na dapat ninyong maintindihan. Okay? Appreciation that talks about the value of a product. Okay? So pag sinasabi natin na ang product ay tumaas ang value, that's appreciation. Eh, example, lupa. O, oh, di ba? Wala naman pong lupa na nag-depreciate. Okay? That is continuously appreciating. So, that is an example of appreciation. Pag sinasabi natin depreciation, bumaba ang halaga. So, ibig sabihin yung mga cellphone, di ba? Ngayon, yung iPhone 14, mahal um, pa. Pero, 10 years from now, bababa na po ang presyo niyan. So, ibig sabihin, That is an example of depreciation. Bumaba ang halaga, bumaba ang value, depreciation. Kapag sinasabi natin tumaas ang value, appreciation. Okay? I-drill ko ito mamaya. Don't worry. Pagkatapos ko to sa mga terms dito, i-drill ko iyo mula-simula patungo rito. Pag sinasabi natin loss in economics, we're talking about the demand and supply. Pag sinasabi natin demand, the willingness to buy. Pag sinasabi natin supply, The willingness to supply, that's the willingness to produce, okay? So demand, law of demand says that when the price uh, increases, okay? When the price increases, the demand decreases, okay? Pag sinasabi naman natin na when the price decreases, the demand increases. So ano bang ibig sabihin diyan ang willingness to buy ng tao kapag mataas ang presyo ay mababa. Okay? Bibili ka ba ng mahal? Hindi. Ganun yun. Ibig sabihin, yung grapes, kahapon 200, ngayon 220, bibili ka ba? Hindi. So bumaba ang demand kasi tumaas ang presyo. Simple as that. Okay? Next. Pag sinasabi naman natin na law of supply, the willingness to produce. Okay, so pag sinasabi natin law of supply, madali lang siyang intindihin. Pag tumaas daw ang presyo, tumaas din po yung nagsusupply. Okay, pag bumaba yung presyo, bumababa din po yung nagsusupply. For example, tumaas ang presyo ng uh, talong o maraming magtatanim ng talong o maraming magbibenta ng talong sa merkado. Bakit? Tumaas yung presyo. Okay? So pag sinasabi nating law of supply direct or indirect that's direct a uh, direct relationship pag sinasabi naman nating law of demand that's inverse or indirect Ay, no no inverse inverse relationship so pag sinasabi nating inverse baliktad. okay again inverse law of demand what about direct that's law of supply Okay, meron pa ba akong mga terms dito para akin madrill mula simula? Tingnan natin kung natututo ka pa ba dyan o wala nang pumapasok. Okay, um, eto na, huli. Elastic demands, um, eto yung demands na non-essentials. Ibig sabihin, uh, hindi mahalaga. Example, yung mga mamahaling gamit. So, hindi siya essential, di ba? So, ano yung inelastic demands? Yun po yung mahalaga. Example, education, clothing, shelter, food, rice. Mahalaga ba yun? Yes, so those are essential. Ulitin natin, pag non-essential, elastic demands. Okay? So, ibig sabihin, pwede siyang wala. Inelastic, pwede siyang wala. Elastic, di ba? Pwedeng wala. Kapag inelastic, ibig sabihin, hindi talaga pwedeng wala. That is essential. Okay? Malinaw ba? Next. Pag-usapan natin yung normal at inferior goods. Okay? Pag sinasabi natin normal goods, that simply means, kung tumaas yung income mo, of course, ang demand mo sa normal goods ay tataas din. If income increases, demand increases. That's the normal goods. Example sa mga normal goods. Yung mga bagay na ginakailangan um, mo araw-araw, no? Kapag ang income mo nag-increase, aba, marami rin yung bibilhin mo. That's a uh, normal goods. Opposite to that, kasi is inferior goods. Ano ba tong inferior goods na to? Kapag daw tumaas yung income mo, bababa yung demand mo. Example to this, yung mga hindi masadong mamahali na gamit. Okay? Again, yung hindi masadong mamahali na gamit. Example, ukay-ukay. Tapos tumaas yung sweldo mo, bibili ka pa ba ng ukay-ukay? So, hindi na. So, ibig sabihin yung demand bababa na po sa ukay-ukay kasi po tumaas na yung sweldo ng ating uh, pinag-uusapan. And that is normal goods and inferior goods. Madali siyang tandaan actually, okay? Uh, last one is surplus and shortage. Pag sinasabi nating surplus, nag-sobra ang supply. Pag sinasabi nating shortage, nag kulang ang supply. Kaya again, nagkulang shortage. Pag sinasabi natin yung sumobra, so, mobra, that's surplus. Okay. Ito na yung panghuling tatlo talaga. Meron pa ba? Inflation, pagtaas ng presyo. Deflation, pagbaba ng presyo. Pag hyperinflation, ito yung rapid growth of prices. Okay? The price is um, getting higher and higher. Ah. Okay. Meron pa pala. Naku naman. Marami pa. Then, i-drill ko ito mamaya. Tingnan natin kung nasasabayan mo pa ba to. GDP. Ano ba itong GDP na to? Gross Domestic Product. So, ibig sabihin dyan, domestic. So, pag sinasabi natin domestic, kasali ba ibang bansa? Hindi. Okay? Domestic nga. So, nandito sa loob. Domestic flights. Ang flights dito lang sa loob. That's dito sa Pinas. Okay? Dito sa Pinas. That's domestic. Pag sinasabi naman nating GNP, gawa ng Pilipino. Okay? So pag sinasabing gawa ng Pilipino, kahit nasa ibang bansa ka o nasa ibang lupalop ka ng mundo, basta uh, gawa mo, ba, uh, kasali 'yan sa national product natin. Okay? At ang GNI ang Gross National Income. So paano ba 'to? Ano ang magkakaiba nila pag GDP yung produkto na ginawa lang dito sa ating bansa. Pag sinasabi natin, GNP, produkto na ginawa ng Pilipino, ng Pinoy. Okay? So, kasali ba ang nasa abroad? Yes. Basta Pilipino ka. Okay? Pag sinasabi natin, GNI, ito yung uh, national income, no, some value output by resident producers. Okay? So, net receipts of primary income from abroad, any product taxes less uh, the subsidies not included in the valuation of output. Okay? So again, madali lang tandaan ang GDP domestic dito lang. GNP Pinoy kahit saan. Halinaw? Yes. Ha. Uh, Pag-usapan natin tong tax system na to. Naiintindihan nyo ba to? Sige, I will explain this um, sa, sa pinakamadaling paraan. Pag sinasabi natin progressive tax, tumaas yung income, tumaas yung tax rate. Okay? Again, tumaas yung income mo, tumaas yung tax rate mo. Okay? Proportional. Tumaas yung income mo, of course, kinunan lamang po on what is proportionate to it. Okay? Pag sinasabi naman po na um, the same, so ibig sabihin the same ang proportional. Okay? Pag sinasabi naman po natin na regressive, Ibig sabihin, bumaba yung income mo, tumaas yung tax rate mo. Or it may be the otherwise. Tumaas yung income mo, bumaba yung tax rate mo. Kaya itong regressive tax system, hindi maganda sa mga mahihirap na bansa. Kasi nga po kapag mahirap na bansa ka, tapos regressive tax system yung sinunod ninyo, abay, mas lalo ka pong maghihirap. Bakit? O regressive nga bumaba o oh, mababa yung income edi mas ta mataas yung tax mo okay so kapag medyo mataas naman yung income mo bababa yung uh, tax rate mo so pang mayaman ang regressive tax pang mayaman pro rich po siya 'yung so, ibig sabihin hindi siya maganda okay so again i-drill natin to pag sinasabi natin na tumaas yung income tumaas yung tax rate progressive tumaas yung in uh, uh, dumaas yung income pero same pa rin yung tax, that's proportional. Pag sinasabi natin na regressive tax, tumaas yung income, tumaas din yung, ano, bumaba yung tax rate. ah, uh, bumaba yung income, tumaas yung tax rate. Okay? So that is it. Now, let's try to, let's try to have the drill from the very beginning. Tingnan natin kung kaya nyo pong, um, Maalala ang atin pong natalakay kanina. 20 slides pa lang po tayo. So kindly cope with. Handa na ba? Yes, so let's start. Pag sinasabi natin na uh, 'yung gusto mo at um, 'yung kabuuan ng gusto mong malaman, that is the research design. Very good. Pag sinasabi naman natin na stimulus, ano 'yon? Independent variable. Pag sinasabi naman natin na effect, that's the dependent variable. Example, pag sinasabi kong effects of absentee parenting on the child's academic performance, saan nga doon yung stimulus? That's the absentee parenting. Pag sinasabi naman natin na effect, that's the academic performance. Ano nga yung mnemonics natin sa ating variables? That's side. S for stimulus. I for independent. What about for D? Dependent and E is for the effect. Okay? Sunod natin pag-uusapan ay yung measures of measurement. Okay? I mean, scales of measurement. So, pag sinasabi natin yung scales of measurement, ano yung clue natin? No enter. So, pag sinasabi natin no enter, and for nominal. So, pag sinasabi natin nominal, walang order, that only includes names. Okay? What else? Walang order. Uh, gender, di ba? Walang order yan. Pag sinasabi naman natin may order, that's ordinal. Pag sinasabi naman natin na, tag dito, interval, that's walang absolute zero. So, ibig sabihin, ang zero dyan may kahulugan. Example is, temperature in Celsius and temperature in Fahrenheit. What about temperature in Kelvin? Ratio, bakit? Meron siyang true zero. So, i-drill natin, balikan true zero ratio. Walang true zero interval. What about names? Nominal. What about my order? Ordinal. Anong clue word natin? No. Ano yan? No enter. Pag sinasabi naman natin sampling, ano yung dalawang sampling categories? Probability and non-probability. Pag sinasabi natin probability, that is lahat may chance, di ba? Sinabi ko kanina. So, ano yung example doon? Random sampling. What about the word of mouth? That's purposive sampling. Purposive ba? Hindi. Snowball sampling yon. Okay, again, word of mouth, snowball sampling. Okay? But what about networking? That's snowball sampling pa rin. What about yung kung sino lang yung respondents na nasa study mo, siya yung piliin mo. That's the purposive sampling. Okay? Again, ano yan? Purposive sampling. So, pag sinasabi natin na gusto mong makadiscovery o expand ng isang knowledge, ano yan? That's basic research. Anong klaseng research yun? Basic research. Pag sinasabi naman natin na it intends to solve problems, that's applied research. Okay? Um, ano pa yun? What type of economy nga po yung owned by the government? That's command. Okay? What about the traditional ones? That's the primitive, yung simula. Okay? So, ibig sabihin, ang tao ang gumawa, siya yung mag-share, o di naman kay i-barter or i-trade niya. Okay? Pag sinasabi naman natin na uh, mga businesses nowadays, that's the market system. Okay? Pag sinasabi nating free enterprise, capitalism. Pag sinasabi naman nating no private property, that's communism. Pag sinasabi naman natin na isa lang ang nag-control sa product, that's monopoly. What about kung lahat nag-control sa, I mean marami ang nag-control sa product, that's oligopoly, okay? Pag sinasabi naman natin na uh, macroeconomics, malaki-maliit. Malaki. Pag sinasabi natin micro, malaki-maliit. Maliit. So, i-drill natin. Pag sinasabi kong individual markets, microeconomics. Pag sinasabi ko namang supply of goods, micro pa riyan. Nag-supply, di ba? Pag sinasabi kong whole economy, macroeconomics. Pag sinasabi ko namang inflation, Oh, that's still macroeconomics. Okay, So, nakita pag malaki, macro, pag maliit, micro. Oh, micro ka ba? Ah, uh, 'di ba? Pag usapan naman natin 'yung value ng product. Pag sinasabi nating, pag sinasabi nating uh, tumaas 'yung value mo, that is appreciation. 'Yung bumaba 'yung value mo dahil pinalitan ka na ng iba, that's depreciation. Very good. Pag sinasabi naman natin, law of demand, ano 'yung nakasaad doon? kapag tumaas ang presyo tataas din yung Ay wait no law of demand kapag tumaas ang presyo bababa yung willingness to buy very good again kapag tumaas ang presyo bababa ang demand okay so example to that is pag sinasabi natin ngayon um ang surf is 6 uh, pesos bukas nagiging 7 So bibili ka pa ba? Hindi ka na bibili. So bababa ang demand. So ano yung gagawin mo? Bibili ka na lang ng substitute. Anong bibilihin? Substitute. Lumabas din 'po 'yan sa board exam. Okay? Yung substitute na 'yan. So pag sinasabi naman natin na law of supply, what does it state? Law of supply, so ibig sabihin, tumaas yung price, tumaas din yung supply. Kasi nga po, logic will tell mataas ang presyo ng talong, of course, lahat po magbebenta ng talong sa merkado. Okay? That is the loss in economics. Malinaw po ba yun? Yes. Next, pag sinasabi naman natin na uh, shortage, ano yon teachers? Shortage means nagkulang. Okay? Pag sinasabi naman natin na supply, uh, surplus, nag sobra yung in, I uh, mean, uh, supply. Okay? Yung goods. Okay? Pag sinasabi naman natin na essential, ano nga yun? Inelastic demand. Oh? Huh? Bakit may nagsabing elastic? Again, essential. Inelastic. Pag sinasabi ko namang non-essential, elastic. So, example, chocolates. Elastic. Okay? Pag sinasabing rice, inelastic. Pag sinasabi natin home, inelastic. Pag sinasabi natin clothing, Inelastic, okay? Pag sinasabi natin iPhone 14. Elastic, okay? Pag sinasabi naman natin normal goods, anong tatandaan mo doon? Normal goods. That's ang income nag-decrease, yung demand mo nag-increase din, okay? Again, income increases, demand increases. Example, yung mga branded products. Nag increase ang income, aba, yung demand mo sa mga branded, nag-increase din. Okay, what about for inferior goods? Yun yung mga goods na kapag tumaas yung income mo, aba, hindi ka na bibili. Example to that is, ukay, ukay. Very good. Or sardinas. Okay? Oh, oh. So, maybe, no, kapag naman po, um, ang sardinas, parang hindi siya ganun, kaka ka-applicable, kasi nga po lahat kumakain ng sardinas, di ba? Okay, so pag sinasabi naman natin, teachers, na pagtaas ng presyo, that's inflation. Pag sinasabi nating pagbaba ng presyo, that's deflation. Pag sinasabi naman nating uh, rapid growth of prices, that's hyperinflation. Pag sinasabi naman nating gawa dito sa Pinas, that is GDP. What about gawa ng Pilipino? That is GNP. Okay? Again, gawa ng Pinoy. GNP. Gawa dito sa Pinas. That's GDP. Okay? Mali na yun? Yes. Pag sinasabi natin tumaas yung tax mo, sa tax system natin ha, pag tumaas yung tax mo, tumaas din yung tax rate, I mean, tumaas yung income mo, tumaas din yung tax rate mo. That's progressive. Okay? Pag sinasabi naman natin tumaas yung um, sweldo mo, bumaba yung tax rate mo, regressive. Okay? What about bumaba yung income mo, tumaas yung tax rate mo? Regressive pa rin 'yan, anong proportional? Ah, uh, proportional po, the same. Okay? So again, proportional, the same. What can you relate to proportional? Isotonic. Okay? Isotonic, 'di ba? The same. Okay? So again, tumaas yung sweldo, tumaas yung tax progressive. Tumaas yung sweldo, bumaba yung tax, regressive. Malinaw yon Yes. Uh, teachers, tinatanong din minsan sa board, ano daw ang ibig sabihin ng ano daw ang ibig sabihin ng tadaan, Citeris Paribos. Uh, ano ang ibig sabihin ng Citeris Paribos? What is the meaning of Citeris si Palibus? Okay, hinga muna ng konti. Shout out sa ating mga Star Senders, mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa inyong uh, mapagbigay na mga puso. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. thank you so much po. Hi Ma'am Hazel Lapinoso. Babasahin ko lang po sila ha. Hi Ma'am Hazel Lapinoso. Maraming salamat po. Hi Ma'am Javira Ponce Baluloy. Maraming salamat. Hi Ma'am Rachel Tyre. Maraming salamat po. Hi Ma'am Lucy Ar Ar Maraming salamat po Ma'am Lucy. Maraming salamat Ma'am Jocelyn, Ma'am Sahara. Maraming salamat Ma'am Christine, Ma'am Faida Tico Sumray. Maraming salamat Wing Adanza. Maraming salamat Baby Ayen. Maraming salamat Maria Cristina Salas. Marami salamat, Cynthia. Almanzor Bartil, Barutilia. Marami salamat po. Hi, ma'am. Charity Sagaral Pimental. Marami salamat po, ma'am. Hi, ma'am. Priscel Bungadilio. Marami salamat po. Hi, Mam Ma Daniela Rica Plaza Pesodas. Marami salamat po, ma'am. Daniela. Hi, ma'am. Felony. Marami salamat po, ma'am. Felony Cortez. O, oh, kaano-ano niyo po ba si Sir Axel? Jacqueline Bernardino, maraming salamat po ma'am Jacqueline. Hi ma'am Gretchen, Kaabay Magalians, maraming salamat po ma'am. Hi ma'am Breeze, Angela, Ed Palin Merin, maraming salamat po. Hi ma'am Vivian Selen Carmona, maraming salamat po. Hi ma'am Chenchen Tuazon, maraming salamat po ma'am Chenchen. Maraming salamat po ma'am Jillian Maningo, ma'am Lois May. Ayan, kay ma'am May, kay ma'am Charity, maraming salamat po. May Jasmine, ma'am Rosaline, and Ma'am Vanchi Guntan. Maraming salamat po sa inyong pagbibigay sa ating mga super stickers. I mean, no, mga stars pala. Sorry. Okay. Hi, Ma'am Aileen Diamis. Maraming salamat po sa 75 stars. Mabuhay po kayo, Ma'am I. Okay. So, anong ibig sabihin ng Ceteris si Paribos? Ah, that means all things remain constant. Okay all variables are kept or remains constant. Pari na. So, teachers, tandaan nyo po yan. The clue word there is kept constant. Sitiris paribos. Okay? So, huwag kalimutan. I-note nyo yan dahil pang top notcher ang term na yan. Capital gains tax. Ano ba to? Ito yung tax from sellers. Okay? What about for community tax? Ito yung tax uh, na mula sa all adult citizens. Okay? Again, capital gain tax, mula yan sa sellers, yung community tax, ito po yung sedula or ang ating all adult citizens sa lugar, not sa, bun, sa bansa, ay um, meron sila lahat dapat na community tax kapag ikaw po ay nakarating sa edad na 18. Uh, okay? Pag sinasabi naman natin na taripa, ito yung mga imported goods no na uh, gig, uh yes imported goods no galing sa ibang bansa ito so ito yung tawag sa um kinokolekta natin okay taripa pag sinasabi naman natin na ad valorem aba kapag luxurious na po ang uh, product mula ibang bansa ito yung ating kinukuha okay ad valorem tax ibig sabihin tax for luxurious goods. Okay? Pag sinasabi naman natin na sin tax, ito yung alcoholic at cigarettes. Ito yung alcoholic at cigarettes, sin tax ang atin pong tax dyan. Ano naman po yung paid by all practicing professionals? That is income tax. Ano naman po ang tawag sa sellers? Again, capital gain tax. What about lands and structures? Real estate tax. What about for namamana? that's inheritance tax what about for imported goods that's tarifa what about for luxurious goods that's ad valorem tax what about for cigarettes that's sin tax okay what about for cedula that's community tax so <laughs> next item which is the statement which of the statement is true about mindanao which of the statement is true about mindanao a it is the second biggest island in the country. B. It is the third largest island in the country. C. It is the biggest island in the country. D. It is where the smallest deer found. It's where the smallest deer can be found. The correct answer is obviously it's the second largest. Okay. Next to Luzon. Next. With which group? How many regions do we have in the Philippines? 17. Again, how many regions? 17. What about um the number of islands? How many islands? That's 7641. That's according to the national mapping, no Namria. Oh, that is 7641. How many islands? 7641. Very good. With which uh group are you if you are? Uh, for the revival of the classics. Oyon sana sayo pumugtay pa ni. Where which group are you if you are for the revival of the classics? Are you rationalist reasons? Are you humanist? Yeah, are you positivist or you are a reformist? <laughs> Obvious naman po yung sagot dito. Good evening po Ma'am Angela. Hello. okay, that is. that is humanist. okay, humanist revival of the classics. that is for humanism. okay, next. the philippine has abundant sunshine all year round. because of this, filipino has the tendency to blank a, to work very hard, b, to plan for his life, c, to To have prolonged rest from work. D. To save for tomorrow. Which is which? Oy. That is... Okay, ba't iba yung mga sagot? Ligwak ba to? Okay. Um, Abundant tayo sa sunshine all year round. That means we have a prolonged rest from work. No? Okay? We have a prolonged rest from work. Dito sa amin, kapag po abseason ang tawag dyan, abseason, ibig sabihin mainit, walang trabaho sa farm. Oh, so that is letter C. To have prolonged rest, rest, uh, rest from work. Okay? sakit na akong tutunlan. ay <coughs> next when you judge by results regardless of your relation to the people involved which Filipino trait do you counter counteract When you judge by results, regardless of your relation to the people involved, which Filipino trait do you counteract? Nasa ninyo yung eh? A. Particularism B. Personalism D. Non-rationalism D. Supernaturalism The answer for this one is very obvious, no? Ito yung um, trait natin mga Pilipino na kapag uh, pinagagalitan ng boss, sinasabing galit ang boss sa akin. Hindi po ibig sabihin galit siya sa'yo, galit lang siya sa nagawa mo. And dahil uh, hindi mo naintindihan, tingin mo Masyado yung kanyang pinipersonal. That is personalism. So, ang kinounteract niya, that is personalism. Okay? Nagjudge siya regardless kung kilala niya, karelasyon ka niya, or kadugo niya, that is personalism. Next. Who said, there are no tyrants where there are no slaves? Again, sino lang may sabi na kapag wala daw ng uh, aabuso, walang inaabuso. Okay? Sige nga, tama ba? There are no if there are no tyrants where there are no slaves. Oh, that is Rizal, very good. Sino? Okay, pag-usapan natin 'tong mga mahahalagang tao na 'to. Jose Rizal. O oh, sige, bilisan lang natin. Natin ko na pa si Rizal, hindi pa. Okay. Sige, si Rizal po, linguist or orator he is more of a linguist. Okay? Si Del Pilar po yung orator. Okay? Pag sinasabi naman natin na greatest love of Rizal, Junor Rivera. I died without seeing the, seeing the dawn. That's Ilias. Okay? What about Ibarra? Noli or El Fili? El Fili. What about Simon? Ah, no. Ibarra, Noli. Sorry. And Simon is El Fili. Sino yung nobela na may galit? El Philly. Sino naman yung pag-ibig? That's Noli. Sino naman po yung um, inspired sa Uncle Tom's Cabin or Cabin? That's Noli Mitangere. Sino naman po ang inspired sa Wandering Jew or the Count of Monte Cristo? That's L Filibusterimo. Sino yung 4D Gumburza? That's El Filibusterismo saan uh, inimprenta si El Filibusterismo sa Gent Belgium. Saan naman po inimprenta si Noli sa Berlin, okay? Sino po ang nagpapatay kay Rizal? Si Paula Vieja. Sino naman po ang nagpabinyag kay uh, nagbinyag kay Rizal? Si Fino Colyantes. Sino naman po ang aso ni Rizal? Si Osman. Anong batas ang nagsasabing dapat ituro si Rizal? Republic Act 1425. Okay? Sino naman po ang abogado ni Rizal? That's Taviel D. Andrade. Sino naman po ang best friend ni Rizal? Si Blumentritt. Sino naman po yung ismagler na mga nobela ni Rizal? Si Basa. Okay, sino yon? Si Basa. Sino naman po ang tumulong kay Noli Mitanghere? Si Viola. Sino naman po ang tumulong kay El Fili? Si Ventura. Sino naman po ang inspirasyon ni Rizal? Si mother. Oh, Rizal is what by profession? Ophthalmologist. Okay? Again, ophthalmologist po si Rizal. Rizal was born in Calamba, Laguna. Kailan siya isinilang? That's um, June 19, 1861. Kailan siya pinatay? December 30, 1896. Okay? Kailan siya pinatay? December 30, 1896. Paano siya pinatay? Firing squad. Ano yung mga huling salita ni Rizal? Consumatum S. Okay? Consumatum S. Okay? Yun. Pag sinasabi natin crowning glory ni Rizal sa UST, that's Allah Juventud Filipina. To the women of Malolos, Si Rizal pa rin po ang may sulat dyan. What are the pen names of Rizal? Agno, Dimas Alang at Laong Laan. Again, ano yung pen names ni Rizal? Agno, Dimas Alang at Laong Laan. Okay? So, what else? Meron pa bang tinatanong o uh, doon sa nasabi ko? Tingin ko kapag na sabayan mo ako doon abaw, hindi na ma, hindi na po makakataka si Rizal sa board exam ninyo okay pag sinasabi naman natin na Apolinario Mabini siya po ang dakilang paralitiko very good at ang kanyang pen name ay Bini okay and then siya po ang utak ng revolusyon again sino ang utak ng revolusyon si Apolinario Mabini ah Tandaan nyo po yan. Pag sinasabi naman natin na dakilang plebyo or the great plebyan, ang sagot dyan, Andres Bonifacio. Okay? Siya po yung may pen name na Agapito Bagumbayan. Siya po yung may pen name na may pag-asa. Siya po yung supremo ng katipunan at ang kanyang asawa ay si Gregoria de Jesus. Nang siya ay mamatay, kanino niya inihabilin si Gregoria de Jesus? Kay Julio Nakpil, yung kanyang best friend o oh, di ba so si Marcelo H Del Pilar naman po siya yung second editor ng La Solidaridad again sino siya second editor ng La Solidaridad ang kanyang mga pen name po ay Siling Labuyo Pupdo Dolores Manapat at Plaridel okay again Pupdo Dolores Manapat Siling Labuyo at Claridel. Okay? At siya din po yung nag-coin ng salitang Frylocrasia. At siya din po ang may sulat ng dasalan at tuksuhan. Again, ano yun? Dasalan at tuksuhan. Okay? Pag tinanong ka naman sa board exam, first editor ng La Solidaridad, that is Hayna. Okay? Frey Butud. Hayna. Okay? Sino ang nag-translate sa mi ultimo adios ni Rizal? Ang huling pamamaalam, that is Bonifacio. So, ano ang title? Pahi Makas. Sino naman po ang nagsulat ng El Verdadero de That's Apolinario Mabini. Again, El Verdadero de Calogo. That's Apolinario Mabini. Malinaw po ba? Yeah, so ang iba pong mga detalye madadaanan natin yan later. At least po nasabi ko na po ang mga mahahalaga. Next. What powers were common to the datu during the pre-Spanish period and the government and the governor-general of Spanish colonial era? What powers were common to the datu of the pre-Spanish period and the governor-general of Spanish colonial era? Sabi ni Ma'am May Andrade, nag-nosebleed ko na siya. Again po, i-review nyo lang po itong live na to para at least masabayan nyo at ma-master nyo po ang mga konsepto. Good thing here is, sinasabi ko, tapos sasagot ka lang dyan. Kapag uh, inulit mo to, mas matatandaan mo sila. Kaya po, hindi madaling mag-top sa board kapag hindi ka uh, nag-strategize sa yung paghahanda. Okay? So at least um uh, magagamit mo to para ma-familiarize at ma-memorize ang bawat konseptong inyo pong aaralin. Okay, what powers were common daw sa mga dato noon at sa governor general sa panahon ng mga Espanyol? A. executive, judicial at military B. executive, legislative and military C. Executive, Legislative, and Judicial D. Executive and Legislative Okay, thank you po Yan. Thank you, maraming salamat Ma'am Aileen, maraming salamat po sa iyong past sticker Ah, past -pa stars, sorry, past stars Ayan Isang mapagpalanggabi sa inyong lahat Maraming salamat po, Ma'am Daniela Rica Plaza. Ayan. Hi, ma'am. Maraming salamat, ma'am Crisel Bungadillo. Maraming salamat, Sir Johnny Defensor. Hi, Sir Johnny. Maraming salamat po. Ayan. Maraming salamat, Miggy Tersol. Hi, Sir Miggy. Maraming salamat po sa iyong 75 stars. Maraming salamat, ma'am Lois May Nicole Mateo. Maraming salamat po, ma'am Lois. Ayan hoping for positive results daw ni Hi ma'am Jasmine, yes of course, na no, positive na no, positive 'yan. Hi ma'am Rosaline Kitua, maraming salamat po. Hi ma'am Venchi Guntan, maraming salamat. Okay. So what's your answer? The correct answer here is sila po yung gumagawa ng batas, sila yung tagapagpatupad ng batas at sila din po yung nag interpret ng batas, okay? So they evaluate laws also. So again, Uh, Pag-usapan natin itong branches of government natin. Pag sinasabi natin gumagawa ng batas, that's legislative. Kailan ba nangyayari itong uh, legislative uh, na, na may dalawa chamber noong Jones Law? Again, tinatanong sa board exam. Kailan daw nangyari na meron tayong bicameralism? Ibig sabihin, ang atin pong kamera uh, ay may dalawang chamber. The lower house and the upper house. That started in the Jones Law. Kailan? Jones Law. Very good. Ano naman po ang nag-execute ng batas? That's the executive or nagpatupad. Sino naman po ang mag-declare ng unconstitutional? That is judicial. O mag-mention ako ng tao tapos sasagutin mo lang po ako. Pag sinasabi nating presidente, executive. Pag sinasabi naman nating senador, legislative. Pag sinasabi naman nating Supreme Court that's judicial. Sandigan ba yan? That's judicial. Pag-usapan natin yung mga qualifications nila. Pag sinasabi natin, Presidente, ilan dapat yung edad mo? That's 40. Pag sinasabi natin, Legislative, pag sinasabi natin, Senador, uh, edad mo, 35 sa Senado. What about sa Kongreso? That, I mean sa House of Representatives, that's 25 okay sa judicial naman po 40 okay sa years na nakatira ka sa Pilipinas executive at least 10 legislative sa senate 2 what about sa house of representative that's 1 year of pag voter 6 months lang okay uh, oh what about for the years in service pag sinasabi nating executive 6 years pag sinasabi nating senador six years. Pag sinasabi natin house of representative, three years lamang sila. Okay? And then, pag sinasabi naman natin na um, dog dito, pag sinasabi natin okay, it's in, it's in the tip of my tongue but I cannot say it. Um, ang asa, saan yung BBO eh? Okay, uh, na distract ako sa mga ang ang, ang lalakas ng mga bosses nang kumakain sa labas. Okay, um, nawala, nawala sa utak ko. Okay, eto na. Um, who has the power to declare the existence of war? Who has the power to declare the existence of war? It's the Congress very good it's the congress sino naman po ang may power to initiate impeachment sino naman po ang may power to initiate impeachment sagot initiate impeachment sagot who has the power to initiate impeachment House of Representatives. Very good. Pero may mga nagkakamali. Again, the clue word here is initiate. That's House of Representatives. Sir, kailan ba namin isasagot si Senate? Kapag po ang tanong is may salitang try. Again, may salitang try and beside. That is the time that you're going to answer Senate. Again, Ulitin ni Sir Melvin. Kapag may try and decide, you answer Senate. Okay? Pero kapag po ang sinabi lang is initiate impeachment, isasagot nyo House of Representatives. Kapag naman po existence of war, ang isasagot nyo Congress. Teachers, am I clear po? Malinaw po ba yun? Yes. Ayan. Next item tayo. I hope malinaw po ang aking paliwanag. Next. Under whose leadership was Philippine independence proclaimed on June 12, 1898? Under whose leadership was Philippine independence proclaimed on June 12, 1898? Sige nga. Okay, that is Emilio Aguinaldo. Pag-usapan natin ang mga pangulo or take a deep breath. You take a deep breath kasi nga po 17 presidents, drill ko sa inyo. Okay, 17 presidents, let's try to see if naaral niyo na po sila, march takers. Kapag hindi pa po, i-review nyo lang po itong video na 'to and you'll be able to match, no? Your skills in memorizing the 17 presidents of the Philippines. Sige, una. Ang mga pangulo ng Republika ng Pilipinas Board Examination Drills. Sino ang unang pangulo ng Pilipinas? Emilio Aguinaldo. Sino naman po ang unang pangulo ng Ikatlong Republika? That's Rojas. Sino naman po ang unang pangulo sa ikaapat na republika? That's Marcos. Sino naman po ang unang pangulo sa ikalimang republika? That's Cory Aquino. Okay? Who is the president who said, I will make this country great again? Marcos. First Mindanaoan president. Duterte. The first president, majority president under 1987 constitution. BBM, the mother of democracy, Cory Aquino, no wang-wang policy. Binigno Aquino the third. What about for the ang matuwid? Binigno Aquino the third. What about for father of social justice, Manuel Quezon? What about for Filipino Muna Garcia? What about for transfer the independence from July 4 to June 12? That's makapagal. Sino naman po ang nag-abolish sa Tenancy Act? sa Share Tenancy Act. That's makapagal. Sino naman po ang nag-translate sa certificates in Filipino? That's makapagal pa rin. Sino naman po ang father of the masses? Estrada. Sino naman po ang nagsabing ang ating republika ay matatag na republika? Arroyo. Sino naman po yung Pilipinas 2000? That's FVR. Sino naman po ang ama ng wika? That's Manuel L. Quezon. Sino naman po ang shortest serving president? Osmeña. Sino naman po ang patet president? Laurel. Sino naman po ang nagtatag ng Social Security Commission? That's Quirino. Sino naman po ang Little Man of the Philippines? That's Magsaysay. Sino naman po ang guy at man of the masses? That's Magsaysay. Democracy will die mag say pa rin yan. Sino naman po ang nagsabing, those who have less in life should have more in law. That is, mag say pa rin yan. Sino naman po ang first speaker of the Philippine Assembly? That's, Osmenia. Again, the first speaker of the Philippine Assembly, that's, Osmenia. Build, build, build. Duterte. P-P-P-P. That's, Aquino the third. Okay, what about for Supremo ng Katipunan? Isali natin siya. That's Andres Bonifacio. Sino naman po ang first vice president of the Philippines? That's Mariano Trias. Again, sino yan? Mariano Trias. Philippine Autonomy Act. That's Garcia. Again, Philippine Autonomy Act. That's Garcia. Were you able to follow? Nasabayan niyo po ba si Sir Melvin? Okay. So those are the precedents. 17 po sila at ang kanilang mga ginawa. I suppose kaya nyo po silang um, sabayan kapag po uh, inulit nyo na po itong video. Okay? So basta uh, just try your best po na sabayan nyo. Ulit-ulitin nyo lamang po. Ha? Sir, sumanib ka. <laughs> Hindi po ako espiritu. <laughs> I am Hazel Abinosa. Okay, next. So, oh wait, pag-usapan natin to June 12, anong itinugtog? Marcha National Filipina. Again, Marcha National Filipina. Tandaan nyo po itong mga salitang to okay? Marcha, for a while lamang po, Marcha National, hindi, hindi ko. Marcha <inaudible> na, na, National Filipina. Okay? Tandaan niyo po ang mga salitang yan. Martia Nacional Filipina, yun yung tinugtog dyan. And then, wala pa yung lyrics, pero sinulatan po siya ng lyrics ni... Sino ba magsusulat ng lyrics? Of course, ang palma, di ba? Ang palma po, ang pam, yung magsusulat. Tapos naman po, yung maglalapat po ng tunog, tunog or musika, tunog is si F. Clef, no? Si Philippi. Okay, si Julian Philippi. Si si Chud, oh, yan. si Julian Philippi na sa na yun. Okay, for a while Nasaan na yung tinaip ko. Ayan. Si lyrics Palma tapos ang tunog si Philippi. Tapos po, meron pa pong nagtugtog na banda. Okay? So ano daw ang tawag sa tumugtog. Ayan. Ang tawag po sa tumugtog na banda ay walang iba kundi ang San Francisco de Malabon Band. Again, anong tawag? San Francisco, hindi California ha. San Francisco de Malabon Band. Okay? Yan po yung tumugtog na Um, tag dito Yan po yung tumugtog na Banda During the proclamation Of our independence Day Okay So malinaw po ba Next item na tayo Which refers to the power of the courts To interpret the constitution To declare any legislative Or executive act Invalid Because it is in conflict with the fundamental of the law. Board examination question: What is the fundamental law of the land? What is the supreme law of the land? What is the highest law of the land? Answer, God, Constitution. Very good. Answer, God, Constitution. Ah, now a power of judicial review. B rulemaking power. C power of administrative supervision. D quasi judicial power. Ano sagot dito? I am Okay, you now have answers. Letter D, letter A. Okay. So, bakit? Yung, ano ba yung quasi, sir? Parang, di ba? Parang uh, kurte. Di ba? Parang kurte. Hi, Ma'am Sahara M. Lawan. Thank you so much po sa um, pa-stars ninyo, ma'am. Mabuhay po kayo, ma'am. Okay, for a while. Kasi naglalagda na naman siya. Muna M's M. Muna, Muna M's M. Thank you so much po sa 75 stars niyo, ma'am. Hi, ma'am Floor Elevado. Maraming salamat po sa 75 stars niyo po. Mabuhay po kayo, ma'am. Thank you so much. Kailan Obera. Hello po. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa 75 stars niyo po. Okay. And... Ayan. Ayan. So, thank you so much po sa ating mga star senders. a at my power of the courts yes uh, the clue word here is um, declare any legislative or executive act invalid that is the, the what is the uh, that is the unconstitutionality of a certain act okay that is power of judicial review ah next item so that is letter a in classical athens Who emphasized the individual's attainment of excellence through rhetoric, grammar, music, and mathematics? Again, in classical Athens, that's the clue word. Kahit wala na pong kasabay dyan, aba makasasagot niyo na po yan, no? Who emphasized the individual's attainment of excellence through rhetoric, grammar, music, and mathematics? Yes, nakakatama ako. Very good, no? Sa mga uh, nag-try ng kanilang best to to answer. Oy! Very good kayo. Magaling, magaling. Okay, ayan. So the correct answer is oh, na nalalabas ko na yung tamang sagot pero Aristotle pa rin yung sagot ng iba. Hindi po si Aristotle 'yan. Si Aristotle po siya po yung um Aristotle, Aristotle, that's reasoning, okay? Socratic method, that's Q and A. Plato naman po, Republic. Sophist naman po, siya po yung nag-emphasize. Okay, teacher po yan ha, yung mga sophist na yan. Sa kahalagahan po ng ating retorika, oh, grammar, music, and mathematics. That is, sophists. Okay? Sophists. Uh, letter C po yan. Okay? Uh, applying the add one out elimination method, yung sophist na iiba po di ba? Mga guru yan noon. Uh, again, ulitin natin, pag sinasabi natin Republic, Plato. Pag sinasabi naman natin Q&A, Socratic method, Socrates. Pag sinasabi naman natin um, reasoning, that's Aristotle. Okay, Aristotle. Ah, Very good. Nakakasagot. Palakpakan mo yung sarili mo. O, malayo pa ang board exam. Ang galing mo na, di ba? Next. In what way does the executive of the nation have a legislative power? Sa ano daw ang pamamaraan na ang ating presidente ng bansa ay merong um, legislative o legislatibong kapangyarihan? A. Enforcing law. B exercises general provision over all municipal, provincial, and city governments. C. Approves or vetoes the bill passed by Congress. D. Prepares annual budget of government. Uh, buti na lang, present ako ngayon. Hello po sa mga March takers at sa mga October takers. Okay? Sa mga hindi po nang iwan kay Sir Melvin dyan. Thank you so much po. Well, babalik din po sila. Okay. Uh, this December kasi po magpapasalamat yon dahil pasado na yon, di ba? Pero kayo mga March takers, take this um, drill seriously, master nyo po sila. You read other things din po para at least cross-referencing mas maganda. Mag-search ka rin po ng yung sarili, okay? I-upload mo ba to sa YouTube, sir? Yes, I will upload this one right after the live sa YouTube. Upload ko to, okay? Sir, how to join your members? Para po sa mga gustong mag-join sa member uh, only videos, you can message me on this page. Lalo na po sa Facebook, mga nasa Facebook. Okay? You can message me on Facebook para po sa gustong manood ng exclusive na mga drills. Okay? Yes, yes, pwede naman pong mag-take ngayong March 2023 ang old curriculum. Okay? Pero may specific guidance po or guidelines para po sa kailangan talaga ng bridging. You know what's bridging? Masyado na pong matagal, no? Kailangan na pong mag-aral muli. So you just message PRC about guidelines kasi po hindi ko po uh, minaster ang mga yon. Content lang mang po ako, okay? Okay, the, the clue word here is legislative power that's approve or vetoes the bill passed by Congress. Uh, that is letter say Thank you, Ma'am Jameline Vidal, sa yung 24 pesos na super sticker. Mabuhay po kayo, Ma'am Jam. Okay, next item. Nawala na po. Ayan, next. Which of the following events was first to occur. Ah, saan daw dito yung naunang nangyari? A, the execution of Rizal in Bagong Bayan. B, the cry of Balintawak. C, the trial and execution of Bonifacio. D, the proclamation of Philippine independence at Kawit Cavite. So pag hindi mo naman master itong mga pangyayari sa mundo or pangyayari sa Philippines, abay hindi ka po makakasagot rito. Well, we'll see po kung kaya mo to. Ano sagot dito? Okay. Ayan. Okay. Thank you po sa ating star sender na si Johnny Defensor. Thank you so much po, Sir Johnny. Thank you, Mama Eileen. Ayan. Okay. Thank you, Ma'am Neds at Chakoso. Maraming salamat po sa 75 stars ninyo. Hi, Ma'am Floor Elevado. Maraming salamat po sa 75 stars ninyo. Mabuhay po kayo, Ma'am Floor. Hi, Ma'am Kailan Obera. Maraming salamat po sa 75 stars. Yes, mabuhay po kayo. Okay. It's... Okay. So, sasabihin ko na. Kailan nangyari ang execution ni Rizal? December 30, 1896. Cry of Balintawak, that was August 23, 19, 1896. Trial and execution of Bonifacio, that was May 1897. Or April or May, yes. The proclamation of Philippine independence, that's June 12, 1898. O base sa sinabi ko, ano yung sagot? Cry of Balintawak, kaila, saan nangyari yan? Sa bahay ni... Tandang Sora or Melchora Aquino. Kaya siya yung tinatawag na ina ng katipunan. Ina ng katipunan, Melchora Aquino. Utak ng katipunan, Emilio Jacinto. Supremo ng katipunan, Andres Bonifacio. Yes, i-upload ko to sa YouTube after the live. Yes, para po ma-review ninyo, para, ayan, saksak, -sak, siksik sa, sa Ah, kaalaman dahil i-review nyo to sabayan nyo lang po itong mga drills. Okay. The correct answer here is cry of balintawak. Yan sabi ko, di ba? Through the galleon trade, the Philippines extended historical contracts with blank. Sound trip, yes. Oh. Kadalasan sa mga nagtap at pumasa, Ayan, ginawa daw akong sound trip sa bahay, no? Kahit anong ginagawa, sumasagot sa tanong. Nagpapadrill ako, sumasagot siya. Very good yung mga ganun. Okay? Siguradong papasaw din naman kayo magtap yung mga ganyan. Okay. The correct answer here is Chadan mahiko, Oh, respected ang mga teacher. China, okay? China, respected. China, pinakamataas ang sweldo sa Southeast Asian country sa teachers. Brunei, Brunei, okay? So, the correct answer here is Mexico. That's Galleon Trade. Tobacco, Basco. Basco, next. Which island was the scene of the first landing of US troops when they recaptured the Philippines from Japanese? Oh, yung sinabi ni Arthur MacArthur na I shall return. Saan daw sila? dumaong. O, oh, di ba? Nandun yung si Usmenya, yung pinaka-pandak pero napakalaki ng contribution. Sige nga. Is it Cebu? Is it Samar? Is it Leyte? Is it Mindoro? Very good. Yung mga nakakasagot. That's Leyte. Okay? Leyte yan. Uh, the Gulf of Leyte. Diba? Oh, nakapunta na ba kayo doon? Very good sa mga nakakapunta na doon. Okay. Social justice is a mandate imposed by the 1987 Constitution, okay? Which measure does not promote it? When you say social justice, pagkakapantay-pantay, no, ng ating mga karapatan. Which measure does not promote it? A. Equitable distribution of wealth and political power. B. Development of sense of dependency and dolly out of individual citizens. See creation of economic opportunities for all citizens, the elimination of cultural inequalities, which is which, not a social justice mandate. Good evening po. good evening. Yes. Sige, what's your answer for this item? Hi, Ma'am Mary Ann Nguho. Maraming salamat po sa 75 stars ninyo. Mabuhay po kayo, Ma'am Mary Ann. Okay, sige nga. That's develop a sense of dependency. So nakikita nyo po, sa'yo po yung naiba. Bakit? Ano yung masakit na salita dyan? Dependency. Ibig sabihin, nagiging, ayun, pabigat sa gobyerno. Okay? Oo, di ba? Nagagalit pag hindi nasali sa four piece. Oo, Pero hindi nila alam na marami naman pong mas qualified. Okay? So, that's it. Letter B, baboy. Next. Which is the longest flowing river in the Philippines? Which is the longest flowing river in the Philippines? A. Amburuyan, Amburayan River. B. Chico River. C. Rio Grande River. D. Cagayan River. Very good yung mga sumagot, oh. Kasi daw, may sense of dependency. Yes, very good. Yan. Longest flowing river. Uh, hindi ka magkakamali dito. Tandaan nyo po na kapag madali ang tanong, dapat nasasagot mo. Kapag mahirap ang tanong, dapat masagot mo pa rin siya dahil kapag nasagot mo, meron kang chance ang mag-tap. The correct answer here is Cagayan River. Okay. Cagayan River. It's not Rio Grande, okay? It's Cagayan River. Cagayan River. Okay, that's letter D. Next. Which is the royal audiencia in our time? Which is the royal audiencia in our time? A. Supreme Court. B. Sandigan Bayan. C. Court of Appeals. D. Regional Trial Courts. Sige nga. Again, which is the royal audiencia? Audiencia, manakoy. Okay. That's the Supreme Court. Very good, no? Pinakamataas na korte. Okay? That's the SC. Next. The president during the pre-Spanish uh, pre -Spanish period is the blank. A. Gobernador Cilio, B. Alcalde. C. Datu. D. Barangay Captain. O, sino yung mga tax collectors noon? Cabeza de Barangay. Sila yung pinakakurakot, di ba? Mga Cabeza de Barangay. Yan. Alcalde, datu, Gobernador Silio. That is, ang Gobernador Silio po, sila po yung uh, mga Chinese mistizo. Ang pinakamataas nilang makuhang posisyon, Gobernador Silio. Okay? The correct answer here is, pre-Spanish, that's the letter C, datu. Very good. Balakbakan mo yung sarili mo. Ayan. Next. Where was the first Filipino Republic inaugurated? Saan daw unang inaugurated ang ating a uh, first philippine republic a kawit b biak na bato c malolos d teheros uh, ano ba yung teheros yung meeting ng magdiwang at magdalo kung saan natalo si bonifacio uh, malolos this is our 1899 constitution the glorious page of our philippine history ang sabi ng ibang historian glorious page daw ito okay yan, that is letter C. Uh, hindi sa kawit, sa kawit po yung independence. Okay, yung biak na bato, yun yung 800,000 Mexican peso na binayad para sumurrender ang Katipunero. Yung Tejeros Convention naman po, yun po yung nagmeeting ang dalawang faction between Magdalo and Magdiwang, okay? Ang malolos naman po, ito yung ating First Philippine Republic Constitution saan maari daw tayong mangutang sa mga mayayaman buti na lang napigilan yun yung Mabini di ba oh naku answer here is malolos so bakit yung iba kawit daw hindi po okay hindi kawit kung hindi malolos listen it's malolos okay which type of family is claimed uh, to tend to encourage the development of overdependence on others again ano daw type ng pamilya na mayroong over-dependence sa iba? A. Consanguinal B. Nuclear C. Conjugal D. Extended Sige nga, biak na ba to? Biak, biak, biak na ba to? Or biak na ba to? Parihali yan. Okay. Ano ba ito? Hala! Hi, Sir Axel. Thank you so much po sa 75 stars niyo po. Maraming salamat, brother. Nood tayo ng Wakanda Forever this November 9. Hi, Ma'am Neds. At sya ko. So maraming salamat po sa 75 stars. Yan. Okay. So, ang sagot nyo? Overdependence. That's, is it consanginal? O, ano ba yung consanginal? O, dugo. Di ba? Nuclear. Mama, papa. Anak. Nuclear yan. Conjugal. Asawa. Bana. Okay. Extended. Yung ate, tapos may asawa na nakatira pa rin kay mama that's extended and that is the overdependence being meant on the question. Tingnan nyo po yung tanong. Development of overdependence on others that is extended. Doon kumakain, doon naliligo, tapos hindi nagreciprocate. Hmm, yung mga ganyan, 'di ba? That's letter D, extended. Hindi po kung it's extended po. The clue word here is over-dependence. Ouch! me <laughs> ako, ouch! <laughs> Sorry po, ayan. No? That's it, next. The principle of checks and balances is intended to maintain balance among executive, legislative, and judicial departments of the government. Which one is a check on the executive department by the judiciary? Alin daw dito yung check ng executive department? I mean, check sa executive department ng judiciary. Okay. A. Determining the salaries of the president and vice president. B. Declaring a legislative measure unconstitutional. C declaring an act of uh, the president unconstitutional D impeaching the president Ano ba tong letter A determining the salary hindi naman po ganoon letter B declaring a legislative measure unconstitutional Wait ang tanong executive i-underline niyo po yung executive Very good judicial so ang atin pong legislative ay hindi siya executive so wala letter B X letter D, impeaching the president parang hindi naman po trabaho ng judicial ang mag-impeach ng president, it's the work of the congress. so the correct answer here is letter C, declaring an act of the president unconstitutional. letter C. next, the function by which schools help children to participate effectively in larger society is called blank A, socialization, B, education, C, inculturation. The acculturation. What is inculturation? The culture is being passed inside the house. Acculturation naman po, the culture is being learned away from the house. Socialization naman po, that is what? A school function that will help children to participate in the larger society. That's letter A. No man is an island, okay? You are a social being. Lumabas yan, June. I mean, October, diba? Social being daw. Pero nasabi ko yan before the board. Oh, ang di ba? Next. Uh, which work of Rizal is said to be an angry man's personal debate on whether or not a violent revolution would solve the Philippine crisis through the Spanish period? A. Hunto al Pasig. B. El Consejo de los Dioses. C. El filibusterismo. D. No limitang here. Again, angry man's personal debate on whether or not a violent revolution would solve the Philippine crisis. That is letter C. El filibusterismo. The clue word here is angry. Okay? Pag may salitang angry, that's Elfily. Okay. Touch me not. No lee. Reign of greed. elfily. Okay, next. Some police officers wiretapped some phones without lawful order of the court or for a cause prescribed by law. What constitutional right may have been violated? Again, some police officers. Why wiretap some phones without lawful order of the court or for a cause prescribed by by law what constitutional right may have been violated A right against illegal search B right to privacy of communication C right to due process of law D freedom of speech It's obvious that's the privacy of Communication. Okay. So writ of habeas data. What about witness? Bring it, bring him to the court. That's due process habeas purpose, Okay. Right to live in a healthy and safety environment. That's writ of Kali Okay. What about for writ of mandamos? That is the order of the higher court to the inferior court to do their job. Okay. What about for a right style? What about for your right to be happy? civil rights what about for your right to love natural rights what about for your right to vote suffrage what about for your right to vote and run for public office that's political rights what about for the right of um a person under arrest miranda rights again ano yon? a person under arrest miranda rights what about for extended maternal leave anong klaseng karapatan statutory rights statutory rights okay malino yan yes next item <laughs> the chinese minority group in the philippines adopts the language history and manners of man uh, mainstream filipino culture as its own what pattern of interaction occurs that's acculturation very good next Sikihor was formerly a sub province of blank again Sikihor was formerly a sub-province of Blanc. So, masasagot po sa mga taga rito. Ah, sige nga, tingnan natin yung mga taga negros. Sino ba mga taga negros? Shout out sa inyong lahat. <laughs> ah, sige nga, sagutin nyo yan. Hi ma'am, Krizia May. Maraming salamat po sa 75 stars ni po. Mabuhay po kayo, Ma'am Crisia May. Eh. Shoutout po sa inyo. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Lizel M. Nicole sa iyong 75 stars. Mabuhay ka, Ma'am Lizel. Ayan. Okay. Yes. Shout out kay John Lexter uh, Cortez. Aha. Hi, Sir John. amping pingya per me. Love you. And also to Sir Lexter. Hello, uh, John Axel. Sorry. Hi, brother. Matulog ka ng maaga. Okay. So that is Negros Oriental. Okay. Negros Oriental. Ah, hindi nakuha ng iba. Letter D yung sagot ng iba. Pero may letter C. Very good. Ayan. Very good sa mga sumagot ng letter C. Negros Oriental po ang tamang sagot dyan. Sinabi so, ko ba sa No, it's Negros. Sorry. But negros. Okay? Correct answer here is Negros Oriental. Very good. Which is given the sole power to declare the existence of the state of war? A Senate, B Congress, C House of Representatives, D the President. Ay mali. <laughs> Don't worry. Uh at least nalawan mo, di ba? Welcome sir. Thank you to your Dios. Mm. Thank you ma'am Crisia Yes. Shout out po sa inyo ma'am Ayan, yeah, what's the correct answer for this one? Okay, that is... Congress. Very good. That's letter A. Sino nga yung mag-initiate uh, ng impeachment? House of Representatives. Sino naman po ang mag-try and decide? Senate. Okay, sino naman po yung i-impeach? The President, the Vice President, and... Um, yung mga nasa korte, okay? Yun, pwede sila. Marami pa, okay? Next. oy The basic principle was introduced by Spain to the Philippines. O, ano daw ang inintroduce ng Espanyol sa mga Pilipino? A. Union of Church and State. B. Separation of Church and State. C. Separation of Power. D. Slavery. Pag lumabas na yung sagot, ang sagot dito ay union of church and state. Bakit? Spain. Church. Okay? To whom did Rizal dedicate his second novel, El Filibusterismo? Kanino daw idinidikar ni Rizal ang kanyang pangalawang nobela, El Filibusterismo? A. His brother, Pasano. B. His parents. C. Father Gorbos, Robert Gomez, and Zamora. Letter D. His sisters. Hi, Ma'am Mary Ann Hamad. Shout out po sa inyo, Ma'am Mary Ann Hamad. Thank you so much po sa 75 stars. Mabuhay po kayo, Ma'am Mary Ann. Yan. That's the gumburza. Very good. Letter C. The right to form a family is an example of blank. A. Imperfect right. B. Alienable right. C. Inalienable right. D. Perfect right. Again. The right to form a family is an example of. Uh, so good. That's letter C, inalienable right. Pag-isabihin, hindi mo pwedeng ipagwalang bahala. Letter C po. Next. Who was claimed to be the most loved governor general of the Philippines who was known for his liberalism? Who was claimed to be the most loved governor general? That's Vasco Tobacco, diba? Sulat mo dyan, Vasco Tobacco, monopoly. Ang ruta, Manila to Mexico. Carlos Maria de la Torre, that's the correct answer. Rafael de Izquierdo, siya po yung pumatay sa Gumburza. Okay? So, i-drill natin yung mga lumalabas sa board exam na mga Spanish Governor General. First Governor General, Ligaspi. Last Governor General, Diego de los Rios. What about for the most loved Governor General? That's Maria de la Torre. What about for Uh, the general that named the Philippines Flora de Filipinas, Ramon Blang, Father Manuel Blanco. Again, Father Manuel Blanco, hindi pala Governor General. Okay, what about for uh, pumatay sa Gumburza? Iskierdo, pumatay kay Rizal. Pola Vieja, nagpatapon kay Rizal sa Dapitan. Si Dispuhol, sino naman po yung Governor General na nag ng surname sa atin? Ah, si Claveria. Again, sino yan? Si Claveria. O, oh, ano ba ang purpose ng surnames? For tax collection at uh, census. Okay? So, yung tax collection yung sagot sa karamihan na uh, board exam. Okay? And then, uh, yun. Sila po yung mga lumalabas sa board exam. Next item. <laughs> Considering the Filipino values that were displayed in EDSA 1986 which does not belong to the group A pagkakaisa B tayo-tayo mentality C pagkabayani D sense of common good Considering the Filipino values that were displayed in EDSA 1986 which does not belong to the group A pagkakaisa B tayo-tayo mentality C, pagkabayani. D, sense of common good. Oh, you apply the add one out. Ano yung apply natin? Add one out. O, oh, sino bang naiiba sa kanila? Ano ba yung tayo-tayo mentality? That's crab mentality. Okay? Crab mentality. So, hindi siya po pwede. That's letter B. Bakit? Yung pagkakaisa, unity. Yung pagkabayani, heroiza. Yung sense of common good, that means uh, bayanihan. Of course, sense of common good, that entails unity still. So, tayo-tayo mentality, that's crab mentality. Okay? Kita-kita ra ba? Di pwede. Oh, that's So, ano bang kailangan natin gawin para mawala ang tayo-tayo? We should learn the sense of common good. Next. Which is Uh, known as the Philippine Independence Act which is known as the Philippines Independent Act which is also known as the Philippine Independent Act that is ano ba yung Jones Law na yan yun po yung uh, batas kung saan tayo ay nagkaroon ng kalayaan sa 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 mga Amerikano, sa mga mananakop, di ba? Ano yung tidings MacDuffie? Ito yung bago tayo naging malaya, meron munang ng 10-year transition. So pag sinasabi nating 10 taong uh, palugit <laughs> para tayo ay uh, magpakita ng kagalingan sa pamumuno sa sariling bansa, that is tidings MacDuffie. Kapag naman po yung trading, yung partial free trade, that's Payne-Aldrich Act. Pag sinasabi naman po nating full free trade, that is Underwood-Simmons Act. Okay? Pag sinasabi naman po nating Tidings-McDuffie, that's the 10-year transition before the Philippines can attain independence. Pag sinasabi naman nating independence, Jones Law. San mabawas ha? That's the um tawag dito. Sa anong binasa, anong uh, binasin nila? Sa preamble of the Jones Law saan ang galing ang bicameralism? Sa Jones Law pa rin yan. Again, bicameralism sa Jones Law. Yes, tama po kayo Sir Kenneth. Yeah, ang, ang original dyan sa Tidings McDuffie Law ay ang Hair Hoss Cutting Act. Yun po yung Osrocks Movement pero again, no, may issue kasi na si uh, Manuel L. Quezon ayaw niyang masapawan sa pagkasikat. So ayun, pinalitan niya lamang ng pangalan na Tidings McDuffie Law. No? Tapos, um, ang nangyari dyan is hindi na masyadong na-recognize si Osmeña at Rojas. Okay? So, ganun naman talaga ang politika. No? Huwag na natin yung sawsawan yung mga ganyan. Next item. Meritocracy is not yet fully operative in our systems, which is a possible consequence. Meritocracy is not yet fully fully operative in our systems, which is a possible consequence. A, kami mentality. B, pursuit of excellence. Adherence to pwede na mentality. D, talangka mentality. Ano ba ibig sabihin dito? Meritocracy daw, hindi pa dinevelop sa ating sistema. Ano daw ang posibleng consequence dito? Diba? Oo. O ikaw, pag may eleksyon, binoto mo ba yung edukado, yung marunong mamuno, yung may puso sa mahirap or yung binuto mo, yung pwede na basta magbigay lang ng pera. Oh, that is letter C, adherence to pwede na mentality. Ay, kay kini man atong uh, tanaw na tong nindot, oh, mo na lang ni atong butaran, no? So, nana mo na problema. Letter C, yun yung problema natin. Letter C, pwede na mentality. what is the totality of a society's tradition customs values and practices what is the totality of a society's tradition customs values and practices that is very good culture culture Ayan. next the works of propagandists leads the way for filipinos for the needs of or for freedom. Okay. Freedom. Ah, benevolent assimilation. Si no presidente diyan? Si okay. Mercantilism. Anubayan. That's the policy in the 16th century. Economic policy. Siya. Okay. Economic policy. That's mercantilism. McKinley, that's benevolent assimilation. And then propagandist needs uh, need for freedom. Next. Who is the proponent of Confucian philosophy? Who is the proponent of Confucian philosophy? That is proponent of Confucian philosophy. That is Kung Fu Chu. Very good. Sino ba si Lao Chu? The Wism. Sino ba si Pizarro? Inca Empire. Sino ba si Agosti Comte? Father of Sociology. Okay, Father of sociology. Sino naman po si Pizarro? Inca Empire. Sino naman po si Confucio? Confucian philosophy. Anong dynasty? Han dynasty. Ano bang mga basic features niya? Good government, government examinations, good values, book of the sons, that's Confucius, moral values. Okay? That's letter B. B. Next. The story of Aladdin is one of the collections in blank. The story of Aladdin is one of the collections in blank. A. Arabian Nights, B. Prince of Persia, uh, C. Songs of Roland, D. Getanjali. Ano sumulat sa Getanjali, That's Rabindranath Tagore. Okay, what about for Songs of Roland? To rule. Okay, what about for the Prince of Persia? Eh wala. The Arabian Nights, that's A thousand and one Arabian Nights. Very good. That's letter A. Uh, next item. Arrange the turn of events. One, Gumburza. Two, Rizal in Ateneo. Three, First uh, Firing Squad. Four, Born in Laguna. Five, Two novels were completed. What's the correct order? Isinilang. Four. Diba? And then, Gumburza. Ah, oh, wait, wait. Gumburza, one. Uh, and then, Rizal in Ateneo, 2. And then, two novels were completed. And then, Firing Squad. That's letter A. Okay, letter A. Next. Again, Born, that's 1861. Gumburza, 1872. Ah uh, Ateneo hindi ko maalala. Okay, Batunolas that's 18 1888 ata 1888 1889. Okay, and then firing squad that's 1896. Yes. Modern capitalism is seen in blank. Again, modern capitalism is seen in blank. A. Imperialism, B. Entrepreneurship, C. Mercantilism, D. Communism. No private property. Communism. Mercantilism. That's the 16th century economic policy. And the correct answer here is modern capitalism, entrepreneurship. Letter B. Next. Rizal compare those who do not love their national language to blank. Rizal, compare those who do not love their national language to blank. A. Hayop at malansang isda. B. Pipit na umiiyak. C. Kuko ng agila. D. Gentong bulaklak. Very good. The correct answer is hayop at malansang isda. Rizal used the maternal surname of his father because anti-government. Ang ganoon anti-government. Letter C. Okay, next item. Which has a universal value to humanity? Which has a universal value to humanity? Wait, na, nawala. Okay, ang letter D dyan, World Heritage. Okay, World Heritage. That's letter D. I mean, ang old collections, mali yan. Yung old collections, yung mga antique, di diba? So, yung letter D, palitan nyo po siya sa notes nyo na World Heritage. Okay? World, uh, world heritage, that's letter D. Who discovered the Philippines in March 17, 1521? Who discovered the Philippines in March 17, 1521? Is it Magellan? Is it Legazpi? Is it Elcano? Is it Sikatuna? The correct answer here is The correct answer here is Magellan. Legaspi po dumating siya 1565 siya po yung first governor general, okay? And then ang first natin na mga uh, religious missionaries ay ang uh, tinatawag nating Agustinians at ang last ay ang Benedicts, okay? Si Sikatuna naman po siya yung partner ni Legaspi sa sanduguan in Bohol, okay? Yan, sa sanduguan in Bohol, sino nga ang nagpalangalan sa Pilipinas ng Archipelago of St. Lazarus? Si Magellan. Sino naman po ang nagpangalan sa Pilipinas na Last Islas Filipinas? That's Villalobos. Very good. Villalobos. Next, who are the educated Filipinos led uh, who led the reform movements? Sino daw ang educated Filipinos who led the reform movement? A. Peninsulares, B. Indios, C. Ilustrados demestizos. So pag sinasabi nating uh, reform, of course dapat edukado ka dyan and you are enlightened, therefore you are an ilustrado. Again, ano ka? Ilustrado. What is peninsular, sir? You are a Spaniard born in Spain. Ano naman po yung insulares? That's the opposite for peninsulares. You are a Spaniard born in the Philippines. Ano naman po yung mestizo? May dugong banyaga. Ano naman po yung Indio? Lumabas sa board exam, they're the natives. Again, ano yan? They are the natives. Okay? Huwag po kayong kumawala dahil i-drill ko po mula simula patungo rito. The right to demand for the presence of the accused. That's writ of ah uh, habeas corpus. Okay, wala. Hindi ko nasali sa choices. Again, read of habeas corpus. Uh, next. The blood compact in Bohol. Sagot. That's si Katuna and Ligaspi. Very good. What about the blood compact in Limasawa? Magellan and Kulambo. The boy general and the hero of Tirad Pass. That's Gregorio del Pilar. First president, Emilio Aguinaldo. What about for La Independencia Filipina. That's Antonio Luna. What about for first editor of La Solidaridad? That's Haina. Buan, Haina. Frey Butud, Haina. Okay, next. Reason in the belief of supreme being is from, or oh, reasons. Reasons. That's Saint Aquinas. Okay, tama ba? Kindly of verify, no? reasons. Sarap mag-review dito as well. Tested and proven. Thank you so much po. Ayan. ang ay, ganda basahin. Sabi ni Ma'am Evergrace Poncarda, sarap mag-review dito as well. Tested and proven. Oh, ay, thank you so much po, Ma'am. Nagamit niyo po ba sa October? Sana po makinig sa inyo itong mga nanonood sa atin. Eh hindi nila ito i-take as light lamang. Kasi sayang eh. Thank you so much po. Ayan, sa inyong mga suporta. Yes. Sabi naman, Maverick Grace, gamit yung gayo. Okay, the correct answer here is Aquinas. So, pag sinasabi natin Aquinas, reasons. Reasons. Aquinas, reasons. Kay Agustin naman po, faith. Okay? Faith. Kay Kalunso, Kalungsud naman po, yun yung spelling. Lumabas sa board exam, anong spelling ng Pedro Kalungsud? O letter C. Okay? And then, saint of the internet, that's acutes. Okay? Acutes cute test acute test acute test next wala na naman nang... bilisan natin para makarami tayo marami pa yan oh the lowest form of learning from animals is the lowest form of learning of animals is that's conditioning very good the peace agreement in bohol is called Blood Compact. Union Obrera Democratica is the first labor union. Again, first labor union. Union Obrera Democratica. What about for professional code of conduct? It means moral and ethical standards. Very good. What about for reduction? That means, and that forms cabisieras. So sige, ganito yan. Spanish policies tayo. Pag sinasabi nating trade center, tamiento. Pag sinasabi nating town center, kabisieras, pag sinasabi natin resettlement, reduction, reduction forms, kabisieras, pag sinasabi natin tax, tributo, pag sinasabi natin sa pilitang paggawa, polo, pag sinasabi natin tamad kang maggawa, that's you pay the exemption fee called FALA. Ano naman po ang tax collectors noon? Cabeza de Barangay. Ano ang pinakamataas na posisyon ng isang Chinese mestizo? That's Gobernador Silio. Sino ang directly na mamahala sa Pilipinas? That's the, it's not the King of Spain, it's the Governor General. Very good. Next, the first labor union in the Philippines. That's Union Obrera Democratica. What about for the product tax? Sino mo Bandala. Again, the product tax, Bandala. What about for the first charitable foundation of the Philippines? Obras Pias. Again, the first charitable foundation of the Philippines, Obras Pia. So yung letter D, oh. Rizal's faith in the Filipino youth is expressed in blank. That's Ala Hoventud, Filipina. Very good. Ano yung original na vernacular na poem na Rizal? I mean, poem na Rizal na written in vernacular. That's Kundiman and sa aking mga kabata. Okay? May Primera Inspiration, that's for Mama. May Ultimo Adios, that's the last poem. Eh? Next, Apolinario Mabini wrote The Principle of Conduct in the Revolution and It's called El Verdadero de Calogo. Sinong sumulat ng Ninay? Pedro Paterno. Tandaan mo yan, lumabas yan. What about for the Liga Filipina? Rizal. Who is the first editor of La Soli? That's Haina. What is La Solidaridad, by the way? It's the newspaper of the reform movement. And what is the objective of the reform movement? To become a province of Spain. What is the newspaper of Katipunan? That's the cartilia. What about for the brain of the katipunan? That's dimas ilaw. That's hasinto. Very good. Next item. Scent of apples was written by. Bakit nasaag to? Bakit nasaag daw to? <laughs> that's, uh, that's Bienvenido Santos. Scent of apples, marami sa Amerika. That's American culture. Bienvenido Santos. Ano naman po yung sinulat ni Joaquin? That's Hispanic. Ano naman po si Villia? Kama Poet. Ano naman po si Rogers? That's Sala Theater. Ano naman yung Experimental Theater? That's Tinio. Sino naman po yung Arena Theater? That's Montano. Anong sasabihin mo? Matters. Ano nga yun? Matters. Ano nga yun? Matters. For a while. Kasi nga po gusto ko pa mag-type. Matters. Okay? Yan, matters, matters. That's the Montano Arena Tinio Experimental Roger Sala Theater. O, oh, dalawa dyan, lumalabas sa board exam talaga. Next. O, oh, nawala na yung PowerPoint. The law that equates teaching profession to other professions. That's the Teacher's Professionalization Act 7836. Ano yung 7610? O wag mang abuso no ng below 18 year old. That's oh you will have a case of 7610. Ano yung 92 93? That's the amendment to the 7836. Ano naman yung 10157? That's the kindergarten law. Huwag kayong maglalala dahil yung mga batas na yan tatalakayin natin sila sa teaching profession in the professional education, okay? So ang sagot natin dito 7836. Huwag kalimutan yan, laging lumalabas yan. Nice. What is the tallest active volcano in the Philippines? That's that's Mount Apo, okay? Mount Apo. Pero ang longest uh, active, that's Mayon, okay? Pero yung pumutok noong 1990s, that's Pinatubo. Yung pinakamaliit, Taal, okay? Again, Pinatubo po pumutok po siya noong 1992, I think. Tama ba? the mountains that separates Europe from Asia that's Ural Mountains oh uh, highest peak that's Himalayas uh, Sahara kapag hot desert biggest Sahara kapag cold that's Antarctica okay at what age did Rizal wrote the poem Our Mother Tongue that's at age 8. very good what about for the newly beatified saint of the internet that's acute test. Wala dyan sa choices. Sorry. That's acute test. 10.157 po, hindi po siya K-12. Kindergarten law lang po yan. Again, 10.157 po is kindergarten law. Ang K-12 po is 10.533. So, ah, again, teachers, huwag mapariwara. Again, 10.533 po ang ating K-12 at ang ating 10.157 kindergarten, ang ating 10.9, 10... 9, 10 10968 ay CPD ang ating 10968 ay PQF ayan hindi ko na ma-type ayan 10968 ating PQF ang ating 7722 ay chat ang ating 7796 ay da okay ang ating 10931 ay tertiary education law, free tertiary education law or makinig kayo. Um, you should be thankful dito sa ating tertiary education, uh, free tertiary education dahil sa ibang bansa napakamahal po magkolehiyo. Okay? Doon sa Amerika, napakamahal daw ng tuition fee nila. Nandun yung guru ko noon. Sabi niya, napakaswerte ng na mga Pilipino na ang ating tertiary education libre na ngayon sa mga pampublikong eskwelahan. So you should be thankful to that. So wag wag wag, wag pahintuin yung mga kapatid nyo sa pag-aaral. Pabalikin nyo po sila dahil oportunidad po. Napakalaki na po ng uh, oportunidad na yaan. Okay? I hope po hindi nyo po sila um, tag dito. Hindi nyo po sila pababayaan, ha? Okay, yung mga kapatid nyo. 9155 naman po yung DepEd law na yan. Again, um, 9155, that's the deep, uh, DepEd law. Bakit? Oh, yung NCCA, namamahala na siya sa culture at yung PSC, namamahala na siya sa uh, PSC. Nama, PSC, namamahala na siya sa sports at ang ating PWF sa atin naman po yung wika. Okay sa so, Commission sa Wikang Filipino. I hope malinaw po ang paliwanag ni Sir Melvin kung nabibilisan ka, review the video, make this your soundtrack. Okay? Ito muna yung music mo sa iyong tenga. Okay, teacher. Next item. Manny Pacquiao is planning to create a condominium for squatter families. What is the main reason why housing programs of government did not succeed? The correct answer here is ang mga squatter, babalik yan sa squatter kapag hindi ka nakakreate ng settlement. Okay? Bakit? Kapag walang market, babalik yan. Kapag walang hanap buhay, babalik yan sa squatter kasi nandun sila nabubuhay. Letter C. What is government system of England? That is constitutional monarchy. Pag-usapan natin itong mga gobyerno-gobyerno. Ito gobyerno. na lang siguro yung huli kasi po, i-continue natin siya in the next live. Okay? Pero i-drill ko muna mula simula patungo rito. Kaya mo? Of course, kakayanin. Pero pag-usapan muna natin itong mga government systems ng ating uh, mundo. Pag sinasabi natin, people of talent, meritocracy. Pag sinasabi natin, selected few, that's oligarchy. Pag sinasabi ko namang elites, that's aristocracy. Pag sinasabi ko namang walang gobyerno, anarchy. Pag sinasabi ko namang batasang pambansa in 1973, that's parliamentary. Marcos, parliamentary. Pag sinasabi naman natin national to national, local to local ang issues, that's federalism. Okay? Federalism. Pag sinasabi naman natin, tao, people, that's democracy. Again, people, democracy. Led by king or queen, that's monarchy. The government of Singapore, that's meritocracy. Talent, meritocracy. No private property, that's communism. Again, no private property. That's communism. Okay? Yun po yung laging lumalabas sa board exam. Just repeat and repeat them para po at least ma-master nyo sila. What is the most famous cultural dance of Ilocanos? That's the ant dance. That's the ant dance. Okay? What about for um, how is the 1987 constitution being formed? That's through Constitutional Commission. Okay? Through the Constitutional Commission. Inom muna ako ng tubig. I-drill natin. Okay? Tandaan nyo na lamang po. Nag-stop tayo sa 99th slide. I-continue natin the next slide. Okay? Ayan. Pagpapahinga nyo po si Sir Melvin kasi 3 hours. Muntik na po tayo makabot ng 3 hours. So... Huwag nating madaliin dahil napakahaba po, po ng ating preparation. At least, mamaster nyo muna yung mga nasabi natin. Okay, let's go. Handa ka na ba i-drill mula simula patungo rito? Teacher, are, sure? are you ready? <coughs> ready ka na ba? Very good. Pag ready ka na, sabihin mo, yes, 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 yes. Ayan, padaling po sa mama mo. Para at least, alam niya nag-aaral ka talaga dyan, di ba? Mm. Drill time na po mula simula patungo dito sa 99th slide. Okay. Again, kapag inulit mo to, ma-remember mo to. Trust me. Okay? Sige, simulan natin. Um Ano ang ibig sabihin ng city si risks paribos? Constant. Very good. Pag sinasabi naman nating capital gain tax, that's tax from the sellers. Pag sinasabi nating um adult citizens, that's community tax. What about imported? That's tariff. Pag sinasabi nating luxurious goods, that's ad valorem tax. Pag sinasabi naman nating lands and structures, that's real estate tax. Pag sinasabi naman nating uh, cigarettes, that's <coughs> sin tax. Pag sinasabi nating all practicing professionals, that's income tax. Pero kapag charge of burden lang, sasagot mo tax. okay Again, ano yung sasagot mo? Tax. Very good. Pag sinasabi nating revival of the classics, ano kaya yung grupo mo rationalist ka, hindi. You are a humanist, okay? Pag sinasabi naman natin, pwede na. Yun yung resulta ng hindi pag move natin sa meritocracy, okay? Pag sinasabi naman natin, kahit related ka sa tao, hindi mo ginawa yung basihan para i-judge siya. That's personalism yung kina mo. Very good. What about if there is no tyrant when there are no slaves? Sino may sabi? Si Jose Rizal. Very good. Pag-usapan natin si Jose Rizal. Si Jose Rizal is a linguist or orator? Linguist. Kailan isinilang? June 19, 1861. Saan? Kalamba Laguna. Kailan pinatay? December 30, 1896. Sinong nagpapatay? Pula Vieja. Okay? Uh, paano pinatay? Firing Squad. Anong huling sinabi? Consumatum S. Sino yung greatest love niya? Leonor Rivera. Sino yung primera inspirasyon ni Rizal, si Mother. Ano naman po ang huling tulang isinulat ni Ultimo Adios? Ano ang nag-translate? Uh, sino ang nag-translate? Si Bonifacio. Ano ang title? Pahimakas. Ano yung dalawang great novels ni Rizal? Noli and El Fili. Sino naman po yung Reign of Greed? El Fili. Sino naman yung May Galit? El Fili. Sino naman po yung tinulungan ni Viola? Noli Mitangere. Sino naman po yung para sa Gumburza? El Fili. Sino naman po yung inspired sa Uncle Tom's Cabin? Noli. Sino naman po yung inspired sa Wanderer's Jew? That's El Fili or The Count of Monte Cristo by Alexander Dumas. That's The El Fili. Sino naman po ang ipinimprint sa Gent Belgium? El Fili. Sino naman po sa Berlin? Noli Mitangere. Sino naman po, I mean, ano yung dalawang vernacular poems ni Rizal? Kundiman and um, uh, sa aking mga kabata. Sino yung ninong ni Rizal? Ruf, uh, Pedro Casanias. Sino naman po yung nagbinyag kay Rizal? Rufino Colliantes. Ano yung crowning glory ni Rizal sa UST? Ala Juventud, Filipina. Okay. Sino nagsulat ng To the Women of Madolos? Si Jose Rizal. Anong batas po na si Rizal dapat ituro sa lahat ng uh, program sa kolehiyo? That's Republic Act 1425 Okay? Republic Act 1425 uh, Bakit uh, hin uh, paternal yung ginamit ni Rizal sa kanyang pag-aaral? Dahil anti-government sila. Okay? Uh, napag-suspechahan na anti-government. Uh, height ni Rizal that's 5 foot Uh, 5.28. Okay? 5.28. Uh, year 5.3. Okay? Sino naman po ang, ang allegedly pinakasalan ni Rizal? Si Josephine Bracken. Okay? Si Josephine Bracken. Uh, uh, sino yung utak ng himagsikan? Si Apolinario Mabini. Sino naman po yung supremo ng katipunan? Si Andres Bonifacio. Ano yung mga pen names ni Jose Rizal? Agno, Dimasalang, at Laong Laan. Okay? Sino naman po yung may pag-asa? si Andres Bonifacio. Sino naman po yung dakilang paralitiko? Si Apolinario Mabini. Sino naman po yung uh, utak ng katipunan? Si Emilio Jacinto. Sino naman po yung dakilang orador? Si Marcelo H. Del Pilar. Sino naman po yung Fray Si Del Pilar pa rin. Sino naman po yung Fray Botod? Si Botod, Botod, Botod. Si Haina. Sino naman po yung second editor? Si Del Pilar. Sino naman po yung writer? Si Jose Rizal, sino na, si Rizal, linguist or orator? Linguist, sino naman po yung ninay Pedro Paterno. Sino naman po yung La Independencia Filipina? Juan or Antonio? Antonio Luna. Sino naman po yung hero of Tirad Pass? That's Gregorio del Pilar. Very good. What are the three uh, branches of government? Executive, legislative and judiciary. Pag sinasabi kung presidente executive. Pag sinasabi kong um, legislative, that's the Congress. Pag sinasabi ko namang um, Supreme Court, Sandigan Bayan, that's the judicial. Pag sinasabi natin bicameralism, saan yan galing? Sa Jones Law. Saan galing? Sa Jones Law. Pag sinasabi natin Jones Law, anong meron? Philippine Independence. Anong meron? Philippine Independence. Ano naman yung Payne Aldrich? That's the partial free trade. Ano naman yung full free trade. That's the Underwood Simmons Act. Sino naman po yung 10-year transition that the Philippines will gain independence as long as the stable government is developed. That's the Tidings McDuffie Law. Ano yung former name niya na na-develop ng Osrocks? That's the Hair Horse Cutting Act. O, anong idineklara nung June 12, 1898? Philippine Independence. Sinong banda? San Francisco de Malabon Band. Sino naman po ang tumug, I mean sino naman po ang sumulat sa lyrics? Si Palma. Sino naman po ang naglapat ng tunog? Si Julian Felipe, Okay? And then ano yung tinugtog? Marcha Nacional Filipina. Yan ano yung tinugtog? Marcha Nacional Filipina. Saan or sino ang mag-declare ng state of war? Congress. Sino naman po ang nag-initiate ng impeachment? House of Representatives. Sino naman po ang nag-try and decide all cases of impeachment? That's the Senate. That's the Senate. Very good. Uh, pag sinasabi natin, sino ang nagbibigay kahalagahan sa grammar, sa rhetoric, sa music and mathematics in the ancient Athens? That's the Sophists. Sino naman po yung reasoning? Aristotle. Sino naman po yung Republic? That's the si Plato, Plato. Sino naman po yung Socratic method? Si Socrates. Very good. Sino sino naman po yung nagpapatupad ng batas again? That's the that's the legislative branch. Again, sino sila? Sila po ang legislative branch. Pag-usapan natin yung Spanish policies. Pag sinasabi natin kabisieras, town centers. Pag sinasabi natin trade center, ayuntamiento. Pag sinasabi naman natin product tax, bandala. Pag sinasabi naman natin sa pilitang pagtatrabaho, polo. Pero pag tamad ka, magbayad ka ng exemption fee. Anong tawag? Fala. Okay? Sino yung tax collectors? Cabeza de Barangay. Ano yung pinakamataas na kayang makuha ng isang Chinese mestizo? That's the Gobernador Silio. Okay? Gobernador Silio. Sino naman po yung mga educated na mga Pilipino sa reform movement? Si Ilustrado. Okay? Sino yung triumvirate of reform movement? Si Haina Rizal and Dil Pilar. What is the newspaper of the Reform Movement? Again, that's La Solidaridad. What is the newspaper of Katipunan? Cartilia. Sino naman po ang Governor General na nagpauna sa surnames? Claveria. Anong purpose? Collection of tax and census. What about for First Governor General? Legaspi. The last Governor General? Diego de los Reyes. What about for uh, the most loved? That's Maria de la Torre. What about for Tobacco? Basco. What about for Kilda Gomburza? Iskierdo. Ano ang rota ng Tobacco Monopoly? Manila to Acapulco. Mexico. Saan nagland ang US troops na kasama si Arthur MacArthur after they recaptured the Japanese? I mean, before they recaptured. That's in Leyte. Uh, Siquijor is formerly a province of Negros Oriental. Oh, what is the longest river in the Philippines? That's Kagayan, flowing river, that's the Cagayan River. Ano naman yung pinakamataas na bundok na active? Mount Apo. Sino yung longest active? Si Mayon Volcano. Sino yung pumutok noong 1990s? Si Pinatubo. Sino naman yung pinakamaliit? Si Mount Taal. Again, sino yung pinakamaliit? Si Mount Taal. How many islands in the Philippines? 7641. Sino naman po ang uh, ilan naman po ang regions? 17. Okay? Again, ang Royal Audiencia sa ating kapanahunan yan ang Supreme Court. Very good. Ang presidente naman po, uh, during the pre-Hispanic era, that's the, ano tawag sa kanila? Dato. O pag-usapan natin yung um, inauguration ng ating First Republic Act. O kailan yon? Sa Malolos Republic. Again, saan? Sa Malolos Republic. Yung over-dependence ng ating mga kapamilya. Ano ang um, Uh, klase yan. Anong klase yan? Extended. Pero kapag mama, papa, anak lang, nuclear. Very good. Again, mama, papa, anak, nuclear. O ang bata, ano daw ang function ng school na ang bata daw magiging participating member sa community? Socialization. Kapag naman po ang culture galing sa ibang bansa, acculturation, galing sa bahay lang, inculturation. Again, ano yan? enculturation. Ano yung may galit na nobela ni Rizal? Again, it's the El Filibusterismo. Okay? El Filibusterismo. Pag sinasabi naman natin na uh, yung impluensya po ng Espanya sa Pilipinas, it's the union of church and state. Okay? It's the union of church and state. Okay? What about for the right to form a family, anong klaseng karapatan daw yan? It's inalienable rights. So pag-usapan natin yung mga karapatan mo, the right to vote, suffrage, the right to seek public office, political rights, the right to be happy, civil rights. What about if the right to demand for the presence of the accused? That's due process. That's right of habeas corpus. What about for in uh right to live in a healthy environment? That's right of kalikasan. What about uh the right of a person under arrest? That's Miranda rights. What about for the extended maternal leave? Ano 'yon? Statutory rights. What about for enumeration and declaration of basic human rights? That's the bill of rights in the Article 3 section, uh, Article 3 of the Philippine Constitution. Yung add ano yung pinapakita doon na na um, nabanggit natin That's pagkabayani, pagkakaisa, and the last one is sense of common good. Ano yung hindi kasali doon? Yung tayo-tayo mentality or your crab mentality, okay? Yung crab mentality ang hindi kasali doon. So pag sinasabi natin na um, ang mga trabaho daw ng propagandist natin uh, nag-lead sa mga Pinoy na mga ngailangan ng, ano, ng ng freedom. Very good. Again, ano? Ng freedom. Pag sinasabi naman natin Confucian philosophy, sino daw ang tao sa likod niyan? Si Kung Fu Chu. Sino naman po yung daoism Si Lao Chu. Sino naman po yung father of sociology? Si Agosti Comte. Sino naman po yung Inca Empire? Si Pizarro. Okay? Uh, um, uh, um, modern capitalism. Ano yung maalala mo doon? Entrepreneurship. Yung policy in the 16th century economics mercantilism, no private property, communism, o parts of the government tayo, I mean types of government or forms of government. Pag sinasabi natin national to national, local to local, that's federalism. Pag sinasabi naman natin talent, meritocracy. Pag sinasabi naman natin people, democracy. Pag sinasabi naman natin elites, aristocracy. Pag sinasabi naman natin few, oligarchy. Pag sinasabi naman natin um, no government at all, anarchy. National to national, local to local, federalism. Pag sinasabi naman natin free enterprise, capitalism. Okay? Capitalism. Pag sinasabi naman natin tumaas yung tax mo dahil tumaas yung income mo, progressive tax. Tumaas yung tax mo tapos bumaba yung income mo, that's regressive tax. Naalala nyo pa? Yes. Watch, uh, ano nga yung may universal value? World Heritage. Oh, who discovered the Philippines in March 17, 15, 21? That's Magellan. First Sanduguan of the Philippines, Magellan and Colombo. What about for uh, Sanduguan in Bohol? Ligaspi and Sikatuna. Oh, first to circumnavigate the Earth, Magellan. First man to circumnavigate the Earth, kapag may man, si Elcano. Ano yung limang barko ni Magellan? TSVSC, Trinidad, Santiago, San Antonio, Victoria, Concepcion. Okay? Sino ang hindi kasali, tinatanong sa board, Cartagena. Sino naman po yung writer ni, Rene, writer ni Magellan? Si Tegafeta. Sino naman po yung interpreter ni Magellan? Si Enrique of Malacca. Saan unang dumating si Magellan? Sa Humunhun Samar. Sino pumatay kay si Magellan? Si Lapo Lapu. Hindi po isda sila po Lapu ha. Siya po ay ang ating unang pambansang bayani. Okay? Pag sinasabi natin ikaw ay Espanyol na isinilang sa Espanya, Peninsularis. Ikaw ay Espanyol na isinilang dito sa Pilipinas, Insularis. Ikaw ay may dugong banyaga, that's Mestizo. Ikaw naman po ay educated, that's Ilustrados. Ikaw naman po ay native Filipino, that's Indio. Okay? That's Indio. Again, the blood kong pag sino nga Si si Katuna and Ligaspi. Okay? The boy general and the hero of the Red Pass. Sino nga yan? Si Gregorio del Pilar. Pag sinasabi nating reason sa belief kay God, reason, that's Aquinas. Pag sinasabi naman nating faith, that's Augustine. Pag sinasabi naman nating spelling ng kalungsod, letter C. Pag sinasabi naman nating saint of the internet, that's Acutus. Again, saint of the internet, that's acute test. Okay? Nakuha niyo po ba, teachers, pag sinasabi natin, um meron pa ba yung mga police na nagwiretap, anong na-violate nila? Right to habeas data, right to privacy of information. Okay? The right to privacy of information. What is the lowest form of learning by uh, for animals? Conditioning. Okay? Uh, conditioning. And then it is known as the peace agreement. Ano ang tawag doon? that's the blood compact what about for the first charitable foundation of the philippines obras pias what about for the first labor union union obrera democratica what about for the professional code of conduct ano nga yun how do we uh, interpret it it should be the moral and ethical standards okay it is the ethical and moral standards kuha niyo po teachers Yes, were you able to follow? I hope uh, nasabayan niyo po ito. Kapag hindi naman po, you just review the video and then try to cope with the drills para at least uh, ma-master mo ang konsepto. Ulit-ulitin mo lang dahil naka-upload naman po ito sa YouTube. So you go to YouTube, view this again para po uh, matulungan ka na ma-master ang mga konsepto ng ating natalakay. Thank you so much po sa panunood sa halos tatlong oras na pag uh, sasama natin dito. You tag your friends, you mention them para at least matulungan din natin sila. Were you able to follow teachers? Ayan, very good, no? So medyo nabilisan natin and you know the drill, kapag naman po hindi pa masyadong nasabayan, you just have to adjust the tempo, okay? Para po at least uh, hindi ka maiwan, no? Ayan, very good. Thank you so much po sa inyong... <laughs> um, pagpaparito. Hi Sir Kenneth and LPT LPTQT LPT, daw. O oh, di ba? Yan. So, na refresh na gyud ang mga utok. Oh, very good, na? Sige. And shout out, special shout out muna tayo for the one for one last time to our star senders. Hi, Mam Ma Angela Pineda. Maraming salamat po sa 75 stars niyo. Mabuhay po, po kayo, Mam Ma Angela. Hi, Mam Ma Ana Delia Esteban. Maraming salamat po sa 75 stars niyo. Mabuhay po kayo, Mam Ma Ana. Ayan. Yun. And Ma'am Mary, Ma Mary Anne haman Maraming salamat po. Mam Ma Angel Grace Basalo Kulanag. Maraming salamat po sa 75 stars niyo. Mabuhay po kayo. Mam Ma Lizel Maraming salamat, Mam Ma Lizel And... I also have here Christine, Jane, Zipang. Maraming salamat po, ma'am Christine. Ayan, sa inyong mga past stars at sa lahat po ng mga um, sticker senders sa YouTube, maraming salamat din po. And, I hope hindi nasayang yung oras sa pagpaparito ninyo. I know for sure that it will not be put to waste kasi po, makakatulong talaga to sa inyo. Okay? Malayo pa po ang board exam, you still have ample of time. Okay? So, kapag naman po Um, nakakasabay ka na, tulungan mo yung mga friends mo, kapag nakikita mo naman na mahalaga ang ating ginagawa rito, you try to mention your friends, you try to tag them para at least aware sila na kailangan nilang mag-drill ng mag-drill kahit po sila ay nag-aaral, okay? Dahil ang drill po, according to Dites, ay napaka-epektibo napaka po para sa mabuting epekto ng inyong pag-aaral, okay? So that's it, more lives to come, okay? para sa ating more So, papasa na ba sa social science dyan? At of course, medyo konti pa kasi nga po, marami pa po akong itatackle the next lives. Okay? Huwag kayong mag-alala. We will try to cover everything that we are um, to discuss, no? Related sa ating bagong curriculum. May mga bago na po akong in-imply and then ang iba po ay um, sa old kasi nga po hindi naman po nagbabago yung knowledge natin sa social sciences at yung mga established knowledge na nasa libro na natin. Okay? So thank you so much. Goodbye. God bless you. And I will upload this right after this is ended. Bye-bye. God bless you. Ingat kayo lagi. Gamay na chat. Don't worry, mambingkay. You will be able to cope with. Okay? Basta 'wag ka lang bumitaw, gawin mo tong uh, ang technique kasi ng iba Ibarito, ginagawa akong soundtrack kahit naliligo, kahit naglalaba, kahit nagluluto, kahit namamalansya, kahit anong ginagawa, naka-play daw ako. Kaya ayun, nagmumulto ako sa board examination nila. Okay? And try to do so, okay? Try to do the same kasi nga po um uh, uh, na, -na nasubukan na po, proven and tested na raw how to join, sir. You join, you message me on this page, Melvin Usabel Boracho, sa para sa Facebook, okay? I message mo ko to join the exclusive drills for, um, I mean, the, the previous drills. And of course, the final drills also will be exclusive sa mga nag-join. Goodbye, God bless Ingat kayo lagi. And broadcast. Bye-bye.